أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن كذلك وزوجناهم بحور عين. في مقام أمين في جنات وعيون. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويدعو ويدعو الإنسان
وكان الإنسان عجولا وكان الإنسان عجولا بسم الله الرحمن الرحيم تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام تحيتهم يوم يلقونه سلام يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما صدق الله العظيم. Sadaqallahu al-azim. Balasan wallah. Ang taniyatiyon ay sampurna na balasan tanong niya, ma'am. Sa babaw, kasi tanong sa gagay opening remark, kalimatul iftitah wa tarhib. Siya mga punggulalan, sa iyong kaisa rumagagutan, kapapantagan na meron sa pikong isas kanyan, apa dan itundingan sa gagay kalilunod, dahil sa lakaw, kaya daya Abdul Nasir Sampurna Al-Hajj ada bulan Ismail di pada A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك ومن اتبع بهداك إلى يوم الدين. أما بعد فيا إخوة الإيمان Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aya ore na diyang kuto ako di si kutuhan tanu Rabbul Alamin. Na gusto salawat si Pangulo tanu Muhammad alaihi salatu wassalam na siya na makaskanuhan ang wana mga urip no Allah Ta'ala ang mga dito ang mga bay
malilimot si Sagyan kay Turugan, katitimo ano kita naman to Sagyan kay Municipality Malaba. Diyan mo to kay sa Damagor kanon nagyutod ni udas-udasakan, nagupanagya kay sa kapakadedat pa, o mga membro Sagyan kay Sultanate of Dalmaticong, so mga pagarya ka na mga ulama, makagaganat si kumbarang-barang mga darpa, na ayaman na skano ang mga luksari mga pagarya malilimot si Manto. Mga luksari mga pagarya ni da at yung kwenta kububay at si Sagyan kay yakap timot-timotan sa lagilay. Punintano si Allah Ta'ala, matimot-timotano, si ko kasurgan mo Allah Ta'ala, sa lagi-lagyan kay yakap timot-timotano si Sagyan kay darpa. Mga urip ng Allah Ta'ala, yang kutua sa pangkat, sa yang kutua sa nanakan, sa yang kaya kaninimut tino, kapag kabulo sa korkano, kapag kayo ngumakorkano, na udi mo kagyan kutua talaga yung manadat, adi kasislai, na udi ka kukurmata, kadinday, na udi tumpatot, ibakan sa kanong pakabulusa, kagyan kaya municipality Malabang, paguluan na nagyang Kutaloksyo, watayo ang mayroon sa dyan ng municipality Malabang, si Alina Derdegar Balindong, na nayaman na langulang talo siya dikir sa dyan ka Malabang. Din nayaman na batalo siya kapakabisusubay, sa kapakadilar patalo siya. Na minsan pa mo to, nasabag sa dyan Kutadika siday, para nayaman piya na kubutan, ayaman na kadidayo nagyang kuto, igira. Niya kataling masunok sa pagaring kasi sa kiyang kutadar pa, nagiyot pakabulus ko na siya. Na piya kayo umamis ka no, nagupya ka bulo sa mis ka no, sa kapipya ino. Diyan ka kalilimuto naman to, na upama ko kiibarat na no. Siya ko pinakapulitaw tanong sa kiyang kadunya, na kalilimuto upama ko kaklas, na muri-puri ay agawi ayamana na inikipiklas talo sa diyan municipality magiging Ramadan program. Na kagiya ayamana nagi ni pulimpusan sa diyan kaya klas talo sa diyan Ramadan 2024 na suka pugig sa minitano. Si kupiklasan talo saya na si kutenday usapulo ang isaulan apakatalinguma alatano si sa diyan ko Ramadan manapakatalinguma. Nalawa na simba, inad mo Allah Ta'ala, na ana hikma at kinisugo niya nun si kumangurip niyan. So saan yan? Na inisugo Allah Ta'ala, na ayaman na hikma niya nun, nagyang kutaketero niya nun si Sadyang na nagitabi na sa Quran, Inna salata tanha anil fahsyan wal munkar. Inisugo Allah Ta'ala diyan kakasimbayan, kakagyan so sambayan, aparat na yan ang klasa din yung ditinggulanan o tao siya ko kanatawi sa diyan ka dunia na kedinti niya so tao si sa diyan ko to adi kita luga si sa diyan ko ta mga rarata mga ginabag nagugiyang ko ta mga pakagising ay mga katiro yun isa mana agiyang ko ta katiro Allah Ta'ala inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar mata na so sambayan na kisa pa rin sa mga rarata ginabag na gusto mga pakasisingay ang mga katiro. Isa na hikma, isa diyang mutasambayan. Sumamusuki pambugan sigur sa katutamok. Radin man po hikma mo Allah Ta'ala. Khud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Hay Muhammad, nakuang kakiran. Kuang ka mga tamok o mga Muslim. So, zakat, agyang ko pa zakat na ay hikma mo Allah Ta'ala. Nagkasutin yan. Sumano siya si Sagyang Kuto. Kipot-kimulog Sagyang Kutuan na nga. Ada pita tamanan yan si Sagyang Kutatamo. Waktu sa kibira, nagugyang Kuto sakat ikisabapan si Sagyang Kuto. Akapapakalatan mo kagyang Kuto orip no Allah Ta'ala. Nalaginan niya nga puasa. Napiagi ka siya Dusen. Tamat-tamatan. Sumanga pagalitan no. Amiyang ako namin tatalo si Namiya Pabaguseran. Agyang Kuto mga kalbi niya mga faway matatawag sa diyan kaya ulan ng Ramadan. Mga luksari mga pagarimi iman ko magagi na sumanga pagaritano miniata
si ko alunga si ko Elibin na niya tayo ni Matos na sumapangalitan ng mga indara dari da Saudi, dia Kuwait, dia Qatar, na gusto makaubayron, na punyata sila ni Manto, na umakay na siya sa ulan, na ayamana, na buka siya, putwa siya makita. Sumambo sa bagi, kumain da mga Arab, lagi na giyang ka Libanon, giyang ka Ordon, giyang ka Yaman, na giyang kay, akadan pinagiyang kaya mag-ilit sa giyang kaya sa tumampas mga nalungan, lagi na Malaysia, giyang Indonesia, giyang India, giyang Bangladesh, na mapita asala sa iniyata Iran. One. Laginan, na apian na tanusan maratang, ayaw marata, ama pong gula-ula na ubaga, di puwasa, at minuto kasi sa giyang utamaw na ayaman na siya bunot ka sa sana mamatla pitra na o minot ka sa iyo mutanyaw na kahit mo siya na ayaman na bagunot ka gira ka makagana so ayan na rin mapugulaw na usimay na sa Pilipinas ulan na pakalutan na umakalutan na yan ito tuloy na pagkabuhit ka na sa naman nagyang kaya kumakapat sa giyang kaya di ka pangistan sa giyang kapkating-ting giyang kaya lupa kung giyang kaya ulan giyang kaya manalungan na ayaw ka tiruiran na margin ubamaylay so ulan iman to magabi sabab sa silipis sa ulan na ayaw maanada po yung silipis sa walungan dali kailan so ayaw giran-tiran na sa ikwalungan na salasa na mga pinatigiran na kaporsyento na kapakaya sudi sumat at dito na hindi ba kayo na isang iyong gutolan isang iyong guto kasbali na pero masenta no agyan na Ramadan na niya guntong ka no alam mo na naman niya mga sa na Ramadan apinita niya sa mapya ayat yung gulaulan niya nun naunod niya si Kong Mautala na kung panamarya sa kakuha niya sa diyang kutabalas ang mapapadalong sa diyang Ramadan kaayat itiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tingin naman sama Ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi diyan kan na gufira na pastin sanan ayamana sani sa tao apusa niya sa ulan na Ramadan sa parate na sa ipapaliwat nun na kung ina niya sa diyang kutabala sa mapapadalmon gufira lahu ma taqaddama min dhanbi na iniralaon din wallahu ta'ala sumiyaw ng yan bisa niya huwa yinan isisagyan nga ba sa Arab na ingiray sa radyo mutafel mao di past tense na ayamanan niya ditaki so mga tao ada pusa na doon niya sila nalami kung pibubuiran why kakagi anak at pirumang Rasul sallallahu alaihi wasallam at iyan aman lam yugfar lahu fi Ramadan pamata so mga tao ada silang panakalila wallahu ta'ala Sagian kaya kesya bidagyan kaya ulan na Ramadan na dia penakatawan ta anan na yung niran akapril ikiran wala. Ngayon, dakagiyan kaya Ramadan na su mga panganero na mustajaba tatariman Allah Ta'ala na bata buda boron si sagian ko to kambuka taro sa puasa kagiran ti wag mataro agama Islam kung katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam at inalisa ini dakwatun maturad inda iftar. Sudi pusa na adna panganian Abas tapang niya si sagiang kuto kambutan niya sagiang kuto hindi ka pusa naging perun Allah Ta'ala sa ginawa niya ubay niya nun dimibigay na tidak ka dikasih tahun bisalat sagiang ka dia kada video pulugo yang mapapangin kasih Allah Ta'ala arin ang kanyan giyang kaya yang mana na umat Rasul sallallahu alaihi wasallam maka mibibida ya si kumang umat kakagiad na mga balas sa kakuha dari peruan duga wala sa ramas eran ngayon na isa katiro Rasul sallallahu alaihi wasallam kumana niyan na sutaw apusa niya nagyang kaunan na Ramadan na paliyatan niyan awrautan sa giyang kutong panay sa na Ramadan na utak diro Allah adiro ni raot katariman Allah Ta'ala na subala sa mga tao apuwa sa giyang kutong pakataling Ramadan na inbugay niya sa giyang kutong rip niyan apinyat yan awrautan si sa giyang kutong pakataling Ramadan na pusa niya nah, iba na naman nakapiyatan nyo. Asal piyat nyo tulos ikhlas. Buwan. Uba yung kapiyatan nyo, napusa nyo sa lagi mo kapusa o mga una. Apusa sa tulugaw, inaniw ka namin kung pagkabukataw na tinapusa ko. Asal mo, pagkapunan nyo, nakapangap na. Pusa ka nyo, asal mo nakabiti na sa pitra. Sotis ko Allah Ta'ala. Diyan, ayamana na nakapakalilidi umat Rasul sallallahu alaihi wasallam.
na uditan o penariya mana na makabukan adi pinay datong kadir tanur kuat takkan edu ake adresan pakai nera sudah datong kadir nasi ko 10 gop kuri mereka dua ke adresan nasi ko mga besar ay mana na bidangan si sakyan kaya mana kuri ko Ramadan na umpama ko matumanan na nagasat man na rin sa alim tadi mantabag video gasat man nakapakai penaya mana na makaplay datong kadir tanur gina niya mana na mabuba ay nagyara siya tanda ko punayaw sa diya mo ito luto siya dari Manila ha? Jadi patanda kaya sana ba may tirak na sana may tirak sa ginawa ko sama na yan na sudah benar ya mana na maka ginubog lalo benar kakaparon niya na sa katano na salungan benar lagi yang nasa luman nakapakai bakal gulaw na kasabupan sa misyon juga si surga ngayon na dapat po sa diyan na Ramadan lagi yang dapat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dapat nakadi sa ay mana na bisa lagi yang kota katiro leon sa man fattara fihi sa'iman kana maghfiratan lidunubi so tawa na bapakabukan niya sa dipusa na ayaw ba na siya na April na ulawang na sumiyabisa niya sumasabatira na laysa kullum minna yajidu ma yufattaru bihi sa'ima ya Rasulullah kana ako ba kami langon na anara kami mapakabukan niya sa ipusa ay pikir ulo Rasul sallallahu alaihi wasallam na tingin na diyang ka na napalas akapakabukas ko di pusa na kapuanan utaw ama pakabukan yan sudi pusa sa api sa pakakurma so udah kurma na kepala sa patula burungan na sagi na ayaw ko kaya sa diyo mo ta kurma na kaya gitu ibadah ke lapangan na sa diyo mo ta masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na upaludayan na walau ala syarbati ma api aki ayama na inubu pangitun kaskaw na asaray kelas na piperila kawataw tala agyan ko to adusal ka ami ako makapniyan ka na ikatlo na walau ala madqati laban ayaman na api agyan ko to tinin pelagatas na ay ka mapakipusa si sagyang ko to adipu ay ka mapakita sa tadipusa na kesabapan sa kaprila ang kawataw tala sabab san na sumanga khulafa sumanga sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adla ketun kira lagi Utsman ibn Affan ayat yang berkaya Qurnas Utsman ibn Affan na didembuka udah amat unian miskin ama pakabubannya Utsman ibn Affan salisu khulafa ar-rasyidin ikatlo ko mga khulafa ko bada Abu Bakr ibn Utsman wa Umar wa Utsman nagiutuy papara ngayon Utsman na andin ni katu mayubuka ng bunog di sa yaman na mapakabuka niya kakay katawan niya lagi yung mutok anak belas yan na iman to na api apa na di ka nung bunog pagkapakay man niya kumaliw ka na tigalin nakatay simbukang amay kumagubi nagupuna ko niya yung gisa kaya ko na mga limawati nasugura ko na siyo kayong sarang kuwan nagupuna kayo din nagupuna na sabi tayo kayo ako nga rin apuan na kakanya kenapa tidur di perempuan basta di pusat nah suka bayar kan aku sabalas nada ko beli ako na bala ka kung insan pira ka bukan pangilabon na kapapatutan wah yan mga padakan diyan agyan kaya ulang bang Ramadan na ilaman ang utakatero rasul tingin na Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma ila istunibat kabair puasa na ka sa Ramadan nakapusa na kasi sa Ramadan kung hindi nila siya kalintani diba po siya tayo siya natin lagi ang kuto pagalitan lagi ang kuto 2 Ramadan na April at kawataw tala amay ka pa lang gila na sa mga analisa na padiluso ka pa na kuto padiro lagi ang kuto ayaman na ukukun waliday kaparata-rata sa kaplok-lokos tajik man naging kaplok-lokos ay kinarkan mo na utalaw sa buting sa kadunia matan ibibida analisa Aja ako sa itinar kawataw tala sa sabon jaga dunia na pwede ka na kasukan namin sa lugar na mo. So mga sahabat ay naman ako takaplok-lok sila na. So Ali ibn Talib. So Ali ibn Abi Talib na minang ka umangalayo kayan adin yan ipugay ko ang sila yan. So Ali ibn Talib na sahabi, khalifa
namin ang ka o mga ginawa niya na gusto mga didiskin, ay di ba kipugato ang si kinayan. Ngayon, iniso ng mga kapatid na kaya para pagkamamasa, di niya na may pugato ang sinayan, natira na hay aday, inong kadi, kay makamat pa sinayan na, inong kadi, pugato ang sikina, kay kagudi ka, kung baka makapugato ang tinamaang Allah, belinduwa ko si Allah Ta'ala. Upang kira ni mabipigarakan, sa dia kong kipugato ang kina, kaaya dia ang kipugato ang kina, nagyang ko kapanganangkan, na uba ay mapurutakan na subugibubay ano kina na makanakan, na amay-amay na siwari ako Allah Ta'ala. Hay Ali, na inong kaya man ako nagyang ko kapanganangkan na tububay anina. Ilaman nutuwa. Dia hindi pa karaw kumasa ko kapanganangkan. Dinani pula tu asina yang kau buat na yang mana nak buat sukun ni na yang lain yang makan. Sekitar oleh sudah asina yang nana dinani banyak kerituan na. Nami aku makan itu mau sah tiap mana yang malu di dangilan. Bila oleh kita lagi nak kau buat dia gaya segala ini buat ini kau dangilan dia. Sutis waktu tu. Mata Allah kaki lagi bangku belok sabut ini mudah. Mana rusina yang sabalong. Na mana di kanya sa para dunia na sari sa diru kapakaya na niya bububong kalawasan na niya bibigay kinaya. Hati-hati kaya gurutano miya kata di mama buwan ini kata di dalam buwan lagi kaya mga pilihan agurami alan wasalan wa marhaban bik aplikagyan ng mga pamilya sama bro nana maped na kikiraman at aking nadidiga. Naikira niya nataginan ng mga panganak na itong may bita daw tabitinga kaya natagi utama piya panganak. Panganod na rin, agyan kaya Mike sa niya natataningan ng asar mo. Ayamana na niya tambukakan sa kano sa may ito, niya pa rin umakas ka na kaya nakanakan agyan kaya programa, akiswin kumpurman. Agyan kaya programa tano, na murid-puri, ayamana na i-pilas tano sa agyan kaya aramodan na kapapantagan, na sukat pagig sa nintano, na sigong tende, usapulo ang isarangon, kapag ilay mo ang tala, o so mga paway, so mga hikma, sa kinipanugan sa agyan ka Ramadan, na nipagin yung tano, sigo sa pulong isaw na napakataling uma, ako ko liya na wastagfirullah li wa lakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Igira ko nagkumpilya ka ng e-stan. Igira niya ko sa napapuro na igira sa kanya ako nagtimbol. Sa papro na ada niya tadi mamagay kaya muhadir tanong. Adi titwa dadaraan tanong. Okay. Di titwa kebuat tanong sa malayar ga rapon. Ama panggunan na tanong yan. O kapupagintay tanong. Kasabapan sa kapangaslang tanong sa maliwanag sa dunia na ayaman na sa anuman na mauri. Sa mana na kapagayad na tawag tanong, di ako niya panamani. Okay. Na ino nga, apya kami mga bida sa kakala na may tubo. Okay. Sa Hebreo, na ayat na labiya mapya, nagyanggot ka kipalag na meron ron, kamasa ng mga matanong, mali mga tangilan nyo, nagyanggot ka suara niyan, na magpamalagitan mo sa pagdiman yan, dahil sa nakaw, yadaya, saad, mga dato, guru sa marantaw, kahit kaya guru ang sumay, ingit pala-pala ganito. Sini pa ko. إن الحمد لله
نحمده سبحانه وتعالى على كثرة نعمه وفضل رمضان على سائر الشهور وجعلنا خير أمة من الأمم السابقة. أشهد أن لا إله إلا الله وهو في السماء إله وفي الأرض إله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Pahuda sa usa kapakadadar pa mga datuai siran betedi udi na di mamang bala pamikiran sa kapapakatay duwingan. Napaguda sa kung sa kapakamamasagyan kaya mga alim tanong, mga ulama tanong sa siran iditintingan sa kapapakamutuingan ito. Kaya na mga bangsabi na ayaman na paguda sa tanong na sumababaloy aina naguama ang kai ang municipality ang Malabang agyang kaya kebubuya-buyaan tanong ang mayor tanong sa agyang kaya Malabang apiyadik makadadal pa nagtumpa kaya palakpakatan. Iya ano yung kanuto ayaman na pagudasan ko na sumayor tanong ugay na sempurna anakan so panabiyakan nagugiyang ko to udes-udes sa kanwa mga bai kasakano pandera o kanilimod nasakano itihayaw pamilya nagus kani kasasaba para sakyan kakalupag tao palang pagin niyo ginawa niyo. Ira ba kung pagiloy agyang kaya masa tanong na benar din na magaan na agyang kaya banggit patay man to na aya kabasairan na alas 8 na pagpunang so kapanggarahan ng ulan na kataya din panggarahan na abanda tanong ini ka mamanaw ulan. Oh, lagi gaya aya di tanong di timo-timoan na bubaya tanong ko agama tanong Islam. Dia gaya kailan korkano dia kena keito ko kamamanong siirakan. Nago aya katawi koron na isad na madag na tao. Akiador pa anak kanang kaya sumakan sa giyang kanan loksyo kapapantagan na municipality mayor sa giyang municipality binibayan kakagaya siya mga taon na miya manabid sila manukuha alad pati ni ba ka adong panalawan niya nakagiyang municipality Malabang. Yan ang isabang kanaba inipon babagwa agi kaya kada kaliwa mga bai kaya na ni Rasulullah na tigyan na hatta yakuna 50 mra'atan kima wahid aya pala lang yun yung mga bai na 50 is 1 kaya niya begitu 50 katawa bai na ayaw mo pantagi na mamana sa kataw. Allahu Akbar.
na ayah problema na pepakadakal kanudan na di kanu kelebatan ka tidak pekaduai. Oh. Di kanu pemangiu. Ayah di mater mga mamana tigiran na kebayatan sang kaya dua pantanan, telua pantanan, patah pantanan, udita ke belati. Oh, namai kay berat na beta bagai latang kaya dua pantanan, telua pantanan, patah pantanan, namai ka beso. Patut timana tera kana belangun gepelat na tu muncul isa. Ayo bate oh. Atau ada kena jaga saligo meligo dengan apa dia pernah ya di pamang ni gua lu buta lana. Dikira pada ke ibu gayu Allah. Ayo. Nah. Isa pindah ke masa kita kami. Katian ni mami itu. Asomanga ba ina pendakan na ayah pakai itu na somanga mama. Bumak itu pendaki selesai somanga mama. Kaya manjang nga datang uji kecilan tanto kato tulungan. Oh. Namia ka ito, subilangan namia mga dito, na ayak para beli mami natian betang kami pen. Kaso pedanya mga mama namin bebekla. Away. Ay mana niya na sisiran pen. Tumia pisiral kanupan. Away. Amele niyo mga beriya. Higira di gano di mangurdir sa mga online na beda kana ile yung mga pedisiran na pagurdir. Oh ay lagi. So gina ni sabab agina ni isa amala aantap tanu sang kaya Ramadan pinalamatan na kana mga luksa kanya mga alim mga guru kana ya sige kay alim Abdul Nasir sa kay alim Ulumah Alyuddin sa kay alim Hamdani. Anak-anak na mga alimena, dia kumirampay sa muritiran. Oh. Okay, nasabang sa diyan ko to, ayam mana niyan na kapkewatan o kapkewitatan o sa diyan ko to aliyog, amato aliyog, nabumanguda aliyog, napkewatan tanong, nakagigil nga mga ulaman tanong, napalin niya mga tatasikawit, napiya kasumpat-sumpat, na andam niya kay takita kayo niyan kempati. Dagiti sa bapaki ato na ilang guru sa barantaw, api ang mababay kawit, na iniba na ako'y lanon. Ay na pa ito, ha? Sabang saya, nakatawa na ka sa subject matter, ang mapipikiran ka niya, mga luksa ka na mga alin. Yan kaya ingad. Oh. Na ikiram nilay kaagiyang kutwa ingad. Luminiwanag. Na nilay kaagiyang kutwa ingad. Agiya o ginasan. Na nilay kaagiyang kutwa ingad. Sumiputol na sumamot. Na pangdagang ka din o anda ikiyasabapan. Anto na ikiyasabapan. Kaya pa karibrang ingad. Na antunay kaya sabapan at kaya pa kaliwanagwingad. Na pangadagang kau antunay kaya pa kamutoyingad na ugagadaga. Na rong ka din matay mo yang naubang kambelagin. Na betano kalilipati. At yung kaya waliyul amar tanong. Na ayas siya bapan Allah. Sa kaya kasoy o kaluwag. Na mukapipiya ginawa ni walang mapiyataw sang kaya malabang. Na kaya sutok. O yung alam niya nakamutoy. Alam mo mapiyataw sa kaya amo municipality ang malabang. Alhamdulillah. Panutulan ako sa kanunod ng mababaw. Ano ba tanto matas? Kami ya berga kung bisa pay-pay niyo ya. Oo. Napanutulan ko siya sa mababaw. Isa din na miyakap piyapiyan na umiyakap taitay de mama. Aping baru-barusan o Nabiullah Ibrahim naso Ismail alaihi salatu wassalam. At ato niya nananaping baru-barusan na wata. Pipiyapian yan. Piyakat yan.
kakagi ayah kurban, ayah dia beloya kurbani, sakyam beli sa Ka'bah. Okay. Nasok ko yung ano niya, nakiyak mamangulid no Ismail na mayang pula no niya na kubaya makimamoto. Gua sa ikapatalubir na ikapataliman niyan, na ikadua ulo niyan. Nasama sa sunod yun na Ibrahim na desayid. Kas ano nga niya si Kusara, namiyang pikirin na mga rumah doon na nung kakatukaw mo yaman yan. Namiyang mamili sa matay debuboy. Ayat na ini order Ismail. Nagyin ng kuto abagwatawa doon na unaan yan. Doon na yan sa Kataid. Doon na yan sa Ingaran. Doon nga na yan sa bangsa. Na ayat yung piyamimili yung Nabiullah Ibrahim. Alayhi salatu wassalam. Yan na natumanan. Yan ka na kaya pamimili yung Ismail. Ayat piyamili yan na miyak katay-tay. Na piyamimili yan na berabangsaan. Na kaya lipatan yan. Ayat piu-piura pili na baik. Na apya di matahid. Na apya di berabangsaan. Na anak agama niyan. Miyak katong sa Ismail. Na miyak katay-tay na berabangsaan na agama niyan. Oto sugyari buat yan. Benar ay nano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayak ko na kwalifikasyon niyo ang mga bayi. So kabayaon mga Roma. Napaganda yung kwalifikasyon at ipili ko bayi at kinigtan sa mga guru tanwaya. Napaganda yung na subangsan yan. Kailangan na malay bangsa. Ikaduan na sukata idiyan. Ikatalo na so tamukian. Ikapatabadin so ayaw ananian na agama niyan. Okay, dating Nabi sallallahu alaihi wasallam na upama kaagi sa manusia na di pagkakumpalito. Mahal na makumpalito ang kananapa na apya kurang ibangsa nasa ramag ulama. Na apya kurang ikataid na asara mag-ugama. Yan nga yan, kaya doon siya Nabi, kaya doon siya mga ulama, apya kurang ikataid na asara mag-ugama, na kanaba yung mapipikir ron na kanaba matay na betagwa kaya rumuban. Oay. Di man mapi, adi yung goto ada kepetano na pitara. Oay. Boleh yang mapipikir, udah pamanada makanan sa manis. Hati-hati man mag-agama. Ani akalalay agama. Alalay yung nakahijab. Nakuha niya nung hijab yan na nakapiturugan na inutubakan. Natulang panipakay diyan. Mana yan na benda sumatengga. Matengga. Nah, so Nabiullah Ismail na miyaka pilih sa matay na bayi abarabangsaan. Okay, na ayak kurangon na sa agama nasud na kay mga babae kulay so kaya balik ta irono Nabiullah Ibrahim asawata na Ismail na miyaka bangun sa wanay na miyang pikirya na bisita niyan na piyamisita niyan sa isa ini Makkah. Nakagya kumakoma sa igda Makkah swayang anak yan. Nabiullah Ibrahim na din niya di pangingisip. Kumada ka na tao sa Makkah. Ya agla Makkah. Kaya mga tao sa Makkah. Bebenarang kaya niya bigla ka na balita. Tingnan ang tunaw to. Natingin na bebenara sa Ismail. Nabi yang aroma. Tingnan na uway. Iya ka pang aroma. Tingyo Nabiullah Ibrahim toroon niurakan
kapamisita na ka nakawata ka na na. Na inito rin nun sa walaya, kaya mo ano, Nabi na Ismail. Nakanya kumaayang maanan niya na mataling mo, Nabi na Ibrahim na sila. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Samang sa Nabi na Ibrahim na sa walay, na ayaw mo ito sa walay, nagyang mo ito abai, ang yakatay-tay, kaya tulungan niya si Ibrahim. Tigyan na Lukas. Ino ka na? Lukas pa. Naso kaya lang ang gulo Ibrahim na kagita to amatay. Natigyan na bus kay Karumaw Ismail. Tinaway nung ka pa na matuli ka. Yung bisa kaya pangarumaan niya na ka na di nga bisa ikatawan, ano ka bistaw? Sino ka di katawin? O tayo naman, yan mga pipesers to. O sila ka na ikibitan. Naubagiti ko ito na kanabay, naapiayan na bukiyan na bulawan. Namatangwa na ta, nakapiya berang sili ka ng mga arwa ka. Tingnan na Lukas na ino ka. Ino nga pugisyan yung karoma ko. Natingin na pumisita ko ron. Natingin na di kasoy ka buba da sa walay. Natingin na panayaw na kandun. Na niya yung niya, na din pa kapan ikaw bubay. Roho din niya ko ano nga sa baba. Kanya kung matiti na riyang mawanang kaya bubutaw. Iya gaya bubay at tingin na ino kay ni dimbeling, ino kay ni tatagla. Natingin na ayak ang bali nga ka natama sa diyan mga kaditira eh. Natingin na panik ka, na may takakuan niyan. Na may takagugaw niyan. May takagugaw na gubaw pa na gugaw. Panik ka. Nangyari sa Nabi na Ibrahim, nataman sa miya titin na munto si Ibrahim, na ganyan lumaya unto na, namu apya so satte kaig na ganyan pagunaan. Papa nagikapianan na rin sulokos. Nalumudan niya kita kapurian. Nagir kumati. Natingin na baing. Nabenda diyan kaya karumangkan, nabenda di pagkatali rumah. Natingin na uway. Beli nga di bubang rumah. Natingin na at belap sila ang ka. Api at tigyan naman ay hindi akatali rumah. Nagyan kaya patiroon na kanun na sa kabindi tiroon. Adi kan na yaon. Natingin na uway. Ato di tiroon na kao. Natingin na ugog ba kau masok karumang ka Ismail? Nagtiruang kau na yao. Para mapiaso ka pelintaw niyan, nagyang kaya tuwak. Ipetuwag sang kayawanay niyan. Napukasan niya nun. Napangilay niyan sa ukiti kapakasambiyan sa tuwak. Katiruang kau na din niya na yao kor. Natigin na huwag. Dita ka to na tigin man ay matuloy ka kalukos. Kakataya taman sa tuwa kami na miya pansin na kapan. Na, miya din si Ibrahim. Yung makabaling si Ibrahim, dapat tinamiya ko mas Ismail. Nakagin umuto si Ismail, natigin kaya karuman niya na Ismail. At namiya ko mas iya lukos. Di nato na lukos. Tingin ay pag-isa ka niya. Natingin na piya kapanik ka. Ino kumapakapanik ka, bilang wala tao nakaroma ko. Natingin na ka nakakaslas na, kagi, pitiro ka pa na lukos. At hindi na iyagudong ka sa lukos. Natingin na di ka, piya kapanik ka na so na doon na kaya nalungan. Hindi ka pa di na kamu. Natingin na yan eh. Natingin na uwan. Natingin na piya na nga. Kapalipad sa Kristo. Kamu natingin na doon kumapagin na amay ka maura-ura na bukan na bali.
Natingin nato ni Buntalian. Nadidescribe di karumanian. Nakanya ko ma-describe yun nun. Nadi pangalang kalang suwaya maanan niya na Ismail. Tingin na sikok ya belinya na daaban niya ka ini tenang. Daaban niya ka ini baga kakatiro. Natingin na adun. Natingin na tulunod. Natingin na inuba piya ka mamasakataman sa tuwa kata na miya sorong yang pen. Sa ayat 3 maniligan natin sa walay. Napanamaranak ko ni kasambihan na katawa ka kayo ni. Kaduya ko na kuratawa kayo ni. Napaluluba ka sa mapiatwa kay sibigaw. Natin ko Ismail, doon na inyuman, doon na inipang umana ka. O Peter yan, naginan, tiginawan. Natin na mapia. Ilalakaw to. Tingin na di. Tinagin to man so amaakan. Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam na nabi na naliko ka na nabi niya na amaakan as kanya ni mababuloy ulil amr o isa ka usra o kababuloy niya na ama as kanya ni mababuloy ulil amr o kababuloy yung mga dakla muslim na imanto na kagigina ni desisyon yan na paninin mo kaindulugan saka o mga luksa ka kagiyang ko to Peter yan natawa ka na saka kanya sa buto ka kaya ba yan na api katay di ka abuboy na potulong kurun sububoy akar ka na api anong gulakar ka na potulong na kan so anong gulakar ka abaan na tingin na piyagintawan sa dunia aba kalawan sa sontaw na malay gugaw. Nakagiyam-yaya mana, ginalibugdan yan. Napaninin mo ka, ay daw, Ismael. Makakasuyang ano, kasoto. Iyon pa ka kasi, kaya desisyonan. Ikaw nung napaninin mo ka, kapkuti. Na inidulog yan. Ayan niya, so nabi na Ismail na niya single. Namiya mimikiran man sa mga Roma. Namiya mga nidan sa advice. Ino aya urbir kita ng Allah Ta'ala na wasamir fil amr. Faida azalta fatawakkal ala Allah. Ibira adna penggulaw na aliyo. Wasawirhum. Bay Muhammad, Nabi ka, Rasul ka, sakay imam mga Nabi, sakay imam mga Rasul, niyakap puro-puro ka kinani pangkatan. Okay, na basta na penggulaw-law ka, na api ang malaki pangkatan, na ayun na patutar ka, pangli na ka sa musawir. Aswat tingwe ano niya na Rasulullah sugulubak, na basta ang makaukit sa musawara, na api ang peneribat, na pagkakauntol ng Allah Ta'ala. Anda man na yan, hindi ka tigumpi ang malabang, isudin sumayor tanong na ayadin, ang mga musawira yan, na sulid-sudiyang makala ng mga ulama tanong. Allah. Yan ang isabab. Ano yang rin sa musawir? Pengarong ako ang iberuman. Kami kapili ako na rakurayan. Dia kapili ako na di mabiya. Kakagi gitu at tingin na desisyon na kano to. Naiman to na yung pigilan. Napangarong ako na pili ako sa musawir. Tingin-tingin badak latawa ko anaki. Ayah pelulubang ka na makatong sa baya mag-agama. Kaupung ka makatong sa mag-agama, napapakakintab ka niyan. Napapakamot ka niyan. Nakuripir ka niyan. Naupung ka makatong sa baya agama niyan, nataribat yada ka, kepawingan ka niyan. Lain naman na mo ito, hadis ay nabi tanong, pagparbida titi, taribat yada. Upung ka makatong sa baya agama niyan, nakaburingan niyan sopa. Ay mana niya, nakapabilihan sumanangka, nakaburingan niyan panusuginawa ka. Na, ay kailangan na piyagitan ko mataidi.
Naasar ka po at makapkaya kaon. Dati naugubiya ko niyo, naanami ang piliran. Mapiya ba eh. Kasi man nari ko man sa uyang maanan niyan na Ismail alayhi salatu wasalam na degay de pangitarabo. Ayam mudiran ni bide-bidaan na ana maputi Arab na ana may tama Arab. Na ana parpaka Arab na ana mapuro Arab na ana pagiti Arab na nakaulit Arab. Nasubutan nila na budan na Arab. So mamu si Ismail na ilo di pa magagawa akate mga nuksta niya mga ali. Isa niyo kiran. Ino sunabi na miya katay-tay na miya aspek ko katay do Nabi Ismail alayhi salatu wasalam. Miya guwa-guwa po si Ismail. Matay na mama. Kapuringan ay aya-inaya na kibti. Aya maana niya na Egyptian. Aya-inaya. Na aya maana niya na amayan na sunabi Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nagkasupi na miya katay kay Ismail. Una yung mga ba makapili na miya kawing sirat. So kaya kawing miran na miya kabalitap man si Ibrahim, miya kabulir-bulir mamuin ante na luksoto. Kaya balitaan niya miya kapangaroma. Natigil na examen na nakman. Namamisita ko rin. Namamisita ko sa Nabi Allah Ibrahim. Nainisiyan, mga pagaling ko sa Makkah. Benar niya nga rumah si Ismail, tiginaway. So miyambi. Natingin natin yung rumah niya, tiginasan, ini turun jualay. Nailatag yung Ibrahim. Assalamualaikum. So kaya ko lagi ko taboy, natilungan niya, nadugod pa kulay. Alay kong isa lang, inukanan. Tinawa, niya kami yung pihagat. Inukanan. Tingin na bus kay Karuma o Ismail. Tinaway. Ino nga pag-isip, tingin na alam pagangin ko ron. Natingin na doon sa walay. O hila tingin na nayawang ka kadibukit eh. Miya ka matata na niran. Nayawang ka tingin kadibukit eh. Napanig ka anak ng skadaan masakot. Hindi mo. Napiya ka panig ka si Ibrahim. Naanto na bininan na lawa nakatawan niya napanganan hindi pangalan niya ko Ibrahim. Na uman sumagin ko Ibrahim, dala mo na mapiya katero. Na ayon kun ko Nabi Ibrahim. Natigo Nabi Ibrahim bae. Bendo dia ku kenayawan so karo mga anak yan nakadaman. Natingin na saka. Ako ni mapipikir ka. Natingin na maling akong bilin. Na sampay na kaubid na pero nakalayaw. Natingaway, kisampay ron din. Baga to sa porsinto, nagsampay ron. Ato ni tirong ron ba pa? Natingin na tiro ang karak ng kapiyaan. Agyan kaya tuwak ang kayawanay niya na to ano yan nun. Oway. Kate niya nun, no? O panuan na semintuan niya nun. Pakabagbaga rin yan. Tingnan ngayon tubod pa. Natingin na tiruang na untong yan na tuwag yan na yan. Naukur yan na tuwag yan na yan. Natingin na iba pa. Na yan si Ibrahim. Diba katingin ako mas Ismail. Tingin na karong ako. Anda tingin na niya may sitar na alos. Tingin na ito ni Bundalian. Tingin na dia kapaman petero nung mas matay na diska. Matay na los. Kaya ba iya adong mga niyan? Kaya ina-ibarat na ayaw niya pangarong mga nabain. Na hindi ka ba nagkabisitan yan, na isampay yan, na di ka din pamagandaan. Ano tingin namin ako mga kasiyan ako? Antony Butan yan, di naman na itiyak. Di na ito na panibutan yan, di na pumpukan ba? Natay na ito na Butan yan, di pinubela sa sinilas yan. Nati na ito na pa.
Natingin na maawatan ko man, pero nagkagitan ako din. Ayaman, ano yan na, pwede nga mga paratiya, adap ka ito natawa na gideya. Amarinaw sa isungan, bakat sa itilikod. At nataw, ay ikiradada nga anak ka na aktor ka. Ikiradada nga anak ka na aktris ka. Okay, naandi ka pakatalikod ka, nasa kay din na piyagunaan niya na marataman siya sa dunia. Okay. Natingin na rin Ismail, ya katay-tay na mama, tingin na uway. Tingin na kaulit, tingin na uway. Tingin na nasumpayan, tingin na grabe yung kuto sumpayan. Kenapa gumira wa grabe yung, kasi kan yung mitero na grabe. Amay ako na, tingin yung panubay yung grabe si grabe. Pamana, kaya sawa, kaya subraan. Amapi paras ang kuto sumpayan, kaya pianitug sa kita. Asunod yung library na susumpayan na si imakakaya charang dia. Grabe timing ano ko sa. Mapi ano ko sa. Nana, dito mo tingin ni Peter yan lang. Natingin na mo. Ubay ka na kang mamisis. Nami yung bayo, nahuli natin gagasa. Titingin na ito na lagi di kami na yung kasablo. Ino ko ba yung gagasa, maanan yan na ini sampai akal kaji kaya katir uang kotono ko sa ano ko niya manakigagag sa na piyang angarkan niya benar dia kupay ka pa ang anak na Ramadan lagi apa katubiran lagi ini ko yung mana kapag tingin na hindi ka matay pala tingin ko paro na sa kanyang bitang ka namatay dia ko natingin na uway natingin na matay ako kasi ako sumiyawasang ko tualos. Tingnan na yan tao dito. Tingnan dito'y ama ka na pembetuan sa Nabi Allah Ibrahim. Namapiatigil man na ikapiagin na ngaw. Tingin na way. Ayan mo daw na take out. Nakagaya ka na beberanaw. Pero, ano yan na marano, nado marano ron natangi manabang. Sabi dia yang merana kapag nana ka napako sugi-sugi na na mau sugi-sugi na bisa punya silopin dia silopin niya. So, ay mana yan na pihak katilman taong minuto na at yan dia yang berian na tiga utang niya pati. Na iman tuat tingin na inuwakan sa kadiyagas. Kagian kaya tingin na kadudag sakor ka nakatan kay maana ini. Tingin na tuloy maana ini. Na tingin na forever and ever. Kaya tingin na igagag sakor ka na dayon sa dayon. Ang kaya kaya maana niya kapakatita-pita. Kita din makambelag. Tinang kay nubus. Na tingin na po nandiyan ko tuwa-tuwa ka. Tingin na rin pa naman po na tuwa ko to. Ay lang ano to. Agi so mga nabi na unga na napisal tirang. Ilan yung mananawa na mga katiro mga nabi. Si kuya maana niya na Quran kapalyan pang makaukit siya wangan. Hindi nung iso to. Natingin na ayap piktiro iyar ka. Nagyan ka na natuwa. Napakabagbegeran. Kaukurakan. Nauntungakan. Nagyan ko to at tingin na tuwa karuma ko, naskaman ito ipipikir niyan. Na iman to at tingin na sabab, o sisir ka so kapi abay, na sisir ka so kapi amanan niyan na api kapakibentag, na at na respekto nga, marespekto ka sa tao, na yung maanan niya na ayaw inimbala sa kawala, na ito na bigay na dita naman kang bilag sa dayon, na sabab sa niya gayon silan, na ayaw maanan niyan na minggu itu resulta atau dari resulta di tepisiran na nimbabawa tasiran atau dari resulta nan ayah resultanya nasu Ismail na apo yan nasu Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay dapat yun andin ni soya maanan yan na andin ni sukar maina magayon sila. Ogo pa nung babay, swayang anan niya na mama.
Naugupan mama swayam anan niya na bai na bisa yang anan niya na aya da resulta arwal sa tegumpi siram na pembuatan ang mga pipi awata sa mga muriya tawiran na mipukekentawa isiran kung ayam anan niya na tutulan ang mapia na subentugan nila na silapot o mga tao. Sa YouTube niya maanan yan na kay ibaratan usati manaingid igira sudato tano na ipagayon yan sumadak na tao kababayan ng mga tao sudato iran kababayan yung dato sa pagtaw niyan na piturong kaya yung kutuwa ingid na pagkakota ingid dito sa labidin o labitan wa Ismail alayhi salatu wassalam. Atau ni waktu ni ordino Nabi Ibrahim totokan nyoron kati nyoron ubes na mablag agyang ka na natuwa hauntong iwanan nagyang kaya tutul nadatar mamu mamaana sa hilangwan na mapiataw sa malabang nagyang kaya mayoryo na totokan nyoron ayaw maana na para yun betukas kauman misri sumusin na kabagun sa masa ko'y pangurang kanyang ano ba ito? Nula siya buti so taling tanong alhamdulillah kasi yung buti ilan naman inuwa ko iraragawa kanyo ko inyaki prising ako manay sa karsa doon kaya pa ka nawa na alasiti Nayamana niyan na ilan ay sino to may takatara ka binutong kipsig ang ipipikir na alas 8 at tayo na ayaw mo inikuha ko sa marawi tumalabang na sasapulo kami nuto sa lawan yung sa oras lipit tayo ko ako na kami ay pati na isabab sa mga babay kulay na ako mga pagaling ko nanduda na kanagiyang kaya kanilimutin nung kasama na yan na may tubot tayo makasama na yan maganda ko na yung sumanang kadali ka pa kau mawali yung amortano na ayaw ko mamukap sila yan ay isa na di ako di silpon kapasi silpon ako man mamu di ako kadaan maintain sa load lagi ako kukiri ako din buwakan mailay sa posta kaya niya kakapakapalataw natatantangan na ulit nabuwakan mailay aad na matatago ko loob kiran akyat na idotra tinatato no mga di ariribunan dotra na ayam yaswaan ka na miyakapwa ko sa salamin at yasilamin ang na agi penilai ko ang kutwatara natantuwa matay dotra ang benda ino basta yung kaya inibit ang mapiyas soyam ananay na taurun na mapiyas sudoton na taman sa trak na api ang may tag na diupa ayo bakyo basta nga niya katay-tay gua ko kuha sa salamin na sumiya ka na udidigra duga tupipiti para makinik-nira niya berti akalaki na Islam manabang Islamic seminar tigil tujuh mo Bangli ko kuha na din ako lumita para ko tuwara utang mo. Ayaw para biliman na playa sa mga mata na din na bersih terang kapi yang baik. Kita kata mga pagarian ng mga alim rasira na kanilipan tayong sugod na niya mo sipo-sipo. Ayaw. Ayaw man, yan na, siya ko kupili silay. Pamakapalala, binali mo tatong bugaw, siya kung jalas. Iman to, nasiltan, kaya si kumiyang ang una din na masa, sa ibang pasulutan dapi kong, yung mo panuklok sa tanong, naapiyaan na mga kalilimutin wala bidaya, nabiya ka pipi para sa makaparsutaw. Okay, nakagiyadaya doon niya nakaalin, nadari din niya nabiya ka kapatungman, na iman to nabiya takapusukan na kalutaw. Ano ba ito? Kaya maano niyan na mga limurkan wanan wa magudala. Kapadirkan wanan wa siya perkatan wanan wa magudala. Nakadiya amyan niliwan na. Natuntulan na kasi sa hadis.
Kenapa makin sa hadis? Ada pun bisa mga tahu sih? Tama na, nag-inventan pa rin sila, kung hindi mapanganto. Lagi zaman dia di mamanginig sa radio. Ano niya sa ilo? Oh. Totoo lang na kasi sa hadis. Saya di nga tumuha na suspension. Ano ka dito nung isusuluma? Oh. Anak katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sige na, man ata'ani faqad ata Allah. Ano biniwayaw? Man ata'ani faqad ata Allah. Wa man asani faqad asallah. Yan juga niyan. Wa man ata'an amira faqad ata'ani. Wa man asal amira faqad asali. Nah, merano na kayo dito. Merano tanong ya, merano mga Arab, mga tagin mo malabang. Oh. Atau dia kani mana kaya hadis sama buba. Sadin sa tawa tigo Nabi. Ako no panakon yan kung langwa na panpunan. Kata siguro niyo. Na paratian ako niyo. Na ayan niyo miya paratian kayo lutan na sa Allah. Waman asani faqad asallah. Na sabi sa tawa supak na ko niyan. Na ayan yan siupak na sa Allah. Waman ata'an amira faqad ata'ani. Na sabi sa tawa ati Rasulullah. Ang mangungunutan kumapya apan duan ulit amr. Mapapenuhi adat to kuingad. Nasabi sa tawatigo Nabi ang mangungunutanon. Oy, diyo na sumupak. Respect tuwanian. Agyang ko to apan duan uuluan. Pakada ataani na ayakyang nutan niya na tigo Nabi nasaan. Waman asan amira. Nasabi sa tao asupak niyan. Agyang kutuwa mapya ang pamikiran udah to. Na mapya ang plano udah to sa ikuyan. Nasupak niyan. Fakad asani. Naridwa iya ko niya na tigo Rasulullah. Iman to na kanya ang iyay sugundan. Nagumilit to na nirakano. Nagumiat kilang rakano. Ako na bumatagay maana nila tuladan. Amiyak kilang rakano sa personal. At yung kayawan yun amartano na inshallah na initubo. Alam niyo panakuan, dibit na muna na itutubo tanusiran na imang tukman na imiyag ipiyak ilayar di tanu Allah. Ayaw maana nila itutubo tanusiran na miyak patotan kita na miyawadi. At tiyaan din yun din nakata kita. Kita ulang-ulang ulama sa dunia. Kaayan nga hindi tadi na fatwa na basta beto aaya ang plano niya na kuingin na mapya na member yung wajib sa kapamunitiro. At ipaparat-paratian na ni si Kaka Amayor ako na mo si Ibu Berding. Kasi ako sa Marawi naskano yung perati ang managawin nasa gadar kanong niyan na aya penakadagalan o malis sa gadar niyan na tirinuan. Manis sa ganda niya, nakatang yung video, atang yung niyo, Allah. So, gina ni sabab. Ini pakapiyap-piyap niya ginawa o mga ulama. Diyan kaya Saudi Arabia, maganda akong sumalang. Aparami nila, napamusyatang, nag-tayo niyan. Kanji ganda Diyan Saudi Arabia, katawan niyo ini pembuat ia bulawan. Si pumia ngau una amin dito sa Saudi Arabia na ada bulawan ada buat. Katawan niyo di Saudi Arabia na inom pimbuatan na gasolina. Aguan ni na ada gasolina na debuat. Katawan niyo Saudi Arabia
ada pagitu na pamumulan. Napakaparatiakan wana biglas yan na ungasapan na ruggatun. Kagi barakat. Nah, anjara na na yan. Ino to pembuat dia gulawan na Saudi Arabia. Na ino to pembuat dia gasolina Saudi Arabia. Na ino to lawan na pangnangkan sa dunia. Na ayamaan yan. Nasib keton sa Saudi Arabia. Na apias kanu mga bayi. Na miyak kadagdag na gulawan sa dunia. Na ayaw ko na din yung pelulubaan na Saudi gold. Nakagina ayamaan na niya. Yung ko to ang aran yan. Ada bentuk ganun amat mapapadir mo na bentuk. Atau niya tunay sabab nakagia so partner nami sa isa siran. Peter mo kalau mabiasa ka po partnera. Adia imato nami ada gagi mga rago na idira kay mo to na malumya katuan na apira kata kasih bugil sa teks na do. Nanti kita nak punta sa miswa-swa na mapangarumakannya nanti ako akabuin sa di panisititan. Ako pa nagawin, awit na nakakapandang nila kapangulaboy na ka. Soden Sofia pagayon o partnera sa Saudi Arabia. Yan ngayon tiran. Soden Sofia pagayon ni Soon ang siap tulwa ba? Doon yung kaya pagayon nila. Ang ya'ad roso ad-din wa ad-dawla huwag ki makapartner sa din na guyam anan niya na guyam mapartner sa dawla na gusiran kepeta hawak kamay abiyag hawak kamay sila di kita iiwan hawak kamay di kita iiwan na gusiran na kikepeta abiyang kaya ayam anan niyan na pamilya Saud, ako pamilya Abdul Wahab. Abdul Wahab na ulama na, niya kalalanan ng ulama, si Sheikh Abdul Wahab. Natigil na iman to. Dati ka sa kapumang pedal. Dati kaya kada to Saud. Rakan yung kada to. Dito sa mamlakatil Arabiya, ti Saud, Saudiya. Di ako iran mo maunso kada to, makagaya, pasal ni Abdul Wahab. Okay. Na ayam anan yan nating mawiwag ba sangan lang so kapuga bisa kita si kukuman na so kaya pag-iwiran ang niyagay yung sa ulama ang gusto yung anan yan na mamlaka Saudiya na so kaya pag-iwiran na buat juga sulina na kung buat yung gulawan na kung buat yung anan yan na mga pipi ang mga panganakan na so mga tao na mimbaloy ay pagkapia ginawa madak na tao sa dunia na pagkasukiran Saudi Arabia ino tumimbarakat akagiging ko to akaya pagyo na ko to dua nagyan kaya munisipality ang malabang na pembuatan na yung mafia pembuatan na yung bulawan pembuatan na yung menang ang kaino na miyagayong sudah to tanong ay na biri niyan amo sa wiray na mala na sunyo mga ulama tanong na inshallah nagyan kaya malabang na kekwa agyan ko tatitunaran ang malabang nakabangsa ko ipakapia-pia ginawa ko kapagpalakpak niulan sunga ko sina kapulapsa ko na kauro na ipagtidinay ko Allah kakanabagurkan no sipa sababatag katero kasudin so kayo na ako sa kadakaliw na ipagtidinay ka niya sa kaurakan naamay mga ambiling ako nagkurakot man nadi ko si papalay ka binawalay tasi na pembuatan na ang mafia pembuatan na ang menang pembuatan na ya aberturan ang kaino nangihilitan agyang kaya tendik na Ramadan naden na miyang gulong-long sang kaya impiro na 30 ang usiyaw ang municipality na ayamala na diyan kaya Marawi na pedung penagyan kaya provincial capital
aron ako matatago na titin manggulaw na saranaw akong magawin na programan sino sa tingin municipality Malabang. La ilaha illallah. Niyakuan niyo so dunia itarkan so ngaran Amalabang. Atau dia yung betul Amalabang. Mati warwabang. Kaulitabang. Mampur abang. Malabang. Atau dia tulibang. Atau dia tulib itu bang. Bango. Ayo mabang na, diyan na. Hayya 'alal salam. Hayya 'alal falah. Ato di pananalubilan. So kano ko kapakapas. So kano ko kapakadaag. Imanto na biyagbang sa mga imam. Na biyagbang sa mga ulama. Sisa municipality Malabang. Inipagpangiran. Imanto na hey madak na tao, na ugupakano, na paema na mamagikita tano, na mamagugupa tano, na tetabang tano, kay manto na piyagbangan ng mga ulama, apagi mamang tano mayor tano, sino kapiatan? Malabang. Yan ang piyawan, mamugya munisipyo may tubang. Oh, namatang mapiparaso. Naman na niyan na dumiya ide itarkan sa kaya kapilya ko sang kaya kada tao na dumiya ide itarkan wadi ko tamala abang mala apanawat tuwag kaswayam ananian na ayat tirong sa mimbeloy ay manabang mala introducing mala apanawat tuwag nagyagaya kalilimudio na miya viral sa social media miya viral sa social media at yung programa sa Malabang kaayamanan yan na intirog na dunia na sulawan o lagi tayo na Muslim na may sanugan nila na taga Malabang. Anak programa ko sa station sa 92.7 siko inang kapanikta o man 5 to 6 alas 5 taman sa alas 6 siko ilalapis na apya pa diyo kinig sa Malabang okay na diyo po diyo kinig sa Malabang napakanig ako yan sa Saudi. Napakanig ako yan sa Dubai. Napakanig ako yan ang kupimara ngayon. Ang ngayon, nasa kampi may programa sa FA. Inilive sa Facebook. So, ayaw na niyan na programa ko. Na intirod na lang ng tao. Sa diyan kaya dunia, may baloy. International wide. Intirod na yung niyan. Na dunia, na di makabuntay sa diyan ko ta programa ko. Na ba ko yung pero ang ipon na kiniginiyo, na bunbun sa uman ako pero, na mapuliya ka na mabuntugar ng kay municipality Malabang. Dugi na ni sabab, sukat pero, na pwede sa pauwing utaw, na ubang katerwa agyang kutuwa de udye. Ugay, nakatawan niyo ang tunay sabab. At iya pa ka lang kapakurkano, kulangwan o katawi ko na, gukya sabot ako na, kaya gidam ako. Sabihan kaya kiyesi kung kamapian ang kaya municipality Malabang, nakagya ka na bado udiyan. Kami ang udyagya ka na laod, ayan din pagudin na sujumayon niyo. What? Ano ba din? Sabab sa nalagi niya kwayo, di ko ba nga di ko kung magsumayon no? Na ayamanan yan na mga pagari ko sa kanwa mga bubayaran sa kanot sana mga nuksan at na last pero nagarakan api ang 5 minutes mo hindi na po natin naginiwa katawan na kanabon sa kanil kailangan nyo kasi mayo na ipitigla ka na kanwa ginawa ko yan kaya Ramadan na pinukturan tanong yan. Okay, na ang nabulungiran ang matatandu sa waran niya nabulong. Tanong na tanong ayaw. Kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum. Tunay na, sabatin niyo ko na. Mga tanong-tanong niyo ko na. Ayaw
aya aawigira na bulong sa puso. Nabahar pilyon. Bulungan yan so tao sa andamanaya ikabuli niya naman ay galak. Ngayon, so Ramadan nakanababulungan yan na Muslim. Nakanababulungan yan na mu'min. La'allakum tuslimun. La'allakum tu'minun. La'allakum tattaqun. Kala ko, ay upun katano magpadalam so kalak na bigtiman so agama. Na, yan kaya Ramadan, na upama kaadin na birthday o Ramadan, na upama kaadin a anniversary o Quran, na upama ka na birthday o Quran, na ay birthday o Quran, na ay anniversary o Quran na sa Ramadan. Si iinin buwata sa Quran dyan kay Ramadan. Na sa Quran, na malay arga, ugay, na matatandu sosial di ganun Allah Ta'ala. Kenapa wala beraman? Mana kana disumbayang? Adia dah mulai sian ayat. Engkau itu nabi ini tu Allah Ta'ala sa Quran. Yun ini tu Allah Ta'ala sa Quran. Ada mamu tahu apa dia mudah dimulai sa Quran? Nah ini tu Allah Ta'ala sa Quran. Nah, apa ini kan yun? Agi nilas siya. Anda ini sari sa Quran. Coba gano'n ko na. Tayo pa kasi mag-rano. Sige, kay Muhammad. Si Muhammad. Na. Baka gano'n, tanong ka ba doon na pitar? Oh. Ayah siyari gano'n ko Quran. Aja sa Quran na ipinarisari basta amalay arga ibaratnya na nabudawan ka na basta ipinalita din ka na pumimili ka sa bibinan ko basta ad na pirak ka na ipili ka na pumimili ka sa bibinan ko na sa Quran na kagimya ka na na arga law anzalna hadha al-Quran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a min khasyatillah mga bubungkag sa mga palaw na tumagod sa mga palaw ayam ana niya sa Quran na berkailata sa sikiran ni dulu sa Quran ya ka pinapalid sa Quran mana na ini pamimiliwala niya tininan atay pakakapitan niya atay panuin sa Quran napamakinig yung katawa nun Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى Tulis sobat ya? Bagi Ramadan, anda ini sari Ramadan tattaqun, anda ini sari Quran muttaqin. Baik, menutin sa ano nga na mauli? Sa ano nga na mauli? Antaw nun indulog sa sungguh. وسيق الذين أسلموا وسيق الذين آمنوا gitu ka ba kitiyan indulo ko surga to siranot to mga tawa may mag-Islam mga Muslim wasiqa alladhina amanu ila al-jannati zumara indulo ko surga sumya marat yayada Doto, opiti wallah. Ayah aino kita niya na so perfect. Aso Muslim na di perfect. Na so mu'min na di perfect. Na ayah aino kita na so perfect kon. Antay ni dulu ko surga. Wasiqal ladina taqaw. Tara, sebut dia tu. Indulog susirano tuwa maanak na ko Allah mga muttaqin. Aya anta ko Ramadan na muttaqin. Aya siyarigan ko Quran na muttaqin. Aya indulog ko surga na muttaqin. Ino to denahun di anu yang Muslim. Lagi se Muslim na tipak anu suci ko muttaqin.
O kung makapasumot tagay na kaya kapasulang ano mga Muslim kasal, mga mu'min kasal, na dikisarig sa Ramadan si ku Muslim, na dikisarig sa Quran ku Muslim, na diindulog sa mga Muslim si ku surga, na ayaw mo niya identify na sumut tagay. Ngayon, na ayaw betul na Muslim, na di sebaya. Kaya betul na Muslim, na di biaka. Kaya betul na Muslim, na di pusa. Kaya betul na Muslim, na di biaka. Nakala mo perfect. Kaan na di sembayang, pananakog. Ana di sembayang, pangingilak. Ana di sembayang, pangangantok saya na yan, di bukantok. Anda pa berasambayang ang yatori-toriro. Din nabili mo tilapia lumiliyaw ako pispan. Ang magigiroro na mudulian. Anda berasambayang ama dah nabi apa bela-bela gina tau. Anda berasambayang anak mo kaya paulingan sa tungan ini yan. Ito na terima di. Oh. Yun isa mo pa yung kaya Muslim na kumun ni maya. Lawan, may nagasutaw ang kukubong na Muslim. May nagasutaw ang tututub na Muslim. Nakikimong biyuti, natututub. Natagin mo ka, dinis tindoy sa ila. Okay, sabi naman ulaw na sa Manila. At na ikikimong-kimong niya nun. Nagyan ko romo ko. Nabiyan tating so pitong apad. Jadi tayo makikala, baka Muslim mo to. Dadaitan sa Quran ang sa Ramadan ang sa surga ko Muslim kaya Muslim na lipusa na palapalitan na lipusa ugay na lipirpe ugay no nakagya aya puasa napakapusa na kagino magigakin na gudigang pagino ikadu napakapusa na makantangan na gudita gilangan na gudir kaya ngarika sa uba ka makatero na uba ka makailay na uba ka makaling sa marata napakapusa na kapusa kay kunik ka sa langit ito na kumplituan na lulipi. Yan ang kadang-kadang po sa di na kumpleto. Yan ang mga sinapunta naman. Ano hindi kaya pitayan na tigap ko ko na gumawa sa penggiraw kasaya dun sa mababasa gawin kay pinayaw ko kuluhul. Na ipinayaw kuasa. Tapi ako mga dito api ako ng mga baik. Sana ko ba na baik? Kinabas ka no? So mga bairuwa. Oo. Ano ba ka nung pati? Napengiraw sila manguday ni. Nanilay niya nung sa tulado niya maiba pa yan, nalipas yan. Nanilay niya sa tulado ni Babu yan, nalipas yan pa. Nanilay niya sa tulado ng mga tunganay niyan, nalipas yan dira. Nanilay niya sa tulado ng kaya kaya sawa na pumpung na Pilipinas. Asudwal at tali mataurun, ang namitin mahirong. Nabi imangan ng kalang ada pedil. Napingirado, ya Allah, kali mo nakarakne. Kung kumupa katunda lagi dia. Lagi itu na mamumuti sa umos. Na api aso to na din, na din ni katripingan. Na ayaw penumbang original. Lagi na din yung kalikteron. Ayaw maana niyan na ayaw kailangan na mutagi. Ay naman, panamanay ka nung mutagi, huwag ka nung langon. Allahu Akbar, peminta. Ariyo. Pila-pila di pusa, amya buga-buga. Padugang sa sedel. Tanah bilawan natin yan nga, di nga sedel, kanakagyo buka pipita. Tingin na yung kita katiyan yan. Tingin na kaya dugan. Kaya dugan na bundira. Natingin na pinero na yan. Tingin na duga to. 190 karama ganiman. Tanah bilawan na kalima-lima na doon na bakusan. Ayaw mama niya namiyan nga nakabugugan. Asar ka makalaba na apya niya kay sa namya putol sa Ramadan niya. Ngayon, nakalaba niya na kailangan ni Ramadan. Ay kailangan niya naging putol lima na doon. Ay napati, Na. Ay question na kanima to, katiga ka lang nag
Abang dah ganggu ni orang, abang dah berfitrak jai ke tu? Ya bila ganggu aku zaman ni. Mal muttaqi. Atau nu bersagian kaya betul yang muttaqi. Dipai ng tanong una. Dipai ng tanong ako na definisyon niya sa Quran. Naku ako na tiyaw saya. Waya maana niya na Allah sagian kaya muttaqi. Tanong tema na inalo yung Allah muttaqi. Na ino ako niya pagaluya. Alagi dulu kano sa satari na mga taga-malabang. Owa. الذين ينفقون في السراء والضراء. Agak meron tahu. Tadi kedua. والكاظمين الغيظ. Tadi kapan? والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Mama gini wae. Ayat na iduluk ku surga. Nagu ayat tiadi nang Quran. Nagu ayat ia bulungan Ramadan. Na mga tao mabubayang gusto si iku agama. Sama na biya sigurado si mayor na dili juga surga riu. Ngayon na pira riya kaya gusto niyan siya. Owa. Nasa kano panapala ya kanu kidulung ku surga. Tuki dulugun. Owa. Ayo ba yo? Pala ya kanu kidulung ku surga. Ngayon na kanaba si mayor ning gusto. Kadin na berkanu lumiyalag. Kapalaya kanu beda sa payong-payong. Owa. Nasud yung payong-payong na biya makiyaw sa mga talaga. Napinggas tuan yun. At para mo sa diyang kaya Ramadan. Na hindi na ni pagiletan wa diyang kanala paganay. Na biya ka step tano sa step number 1. Na biya pwede ka na kayo lulubo surga. Allahu Akbar. Dia benar dia yang gusto na kanabuk manubelangon. Ay barate na paneta no gusto na pag-screen na manuto. Oh, niya kato, nung nagusunod makato. Ngayon, atay niya kato, natin wala, anfiku min tayyibati ma razaqnakum. Gusto ka no kung mga tamukiyo, so mga pipiyaon. Pamamugay ka no kung mga sadaiyo, nasudin subudion. Tigo maranawa de, kamalay argi iman to subude. Aya indo agang ibu bunda so kagay ka malumya kasum. Upon mo magiging kasabangan na sudah mga di sa tatak. Misa sa yudog do tatakyan. Anak mo niya magiging kasabangan na del ko na view ko lang. Lumiyo. Kukuha niya kaya. Latihan wala ka, pagiwata na kayo niya, pagtipan. Iya orang wasiman. Ati susad ka kuro ka, karama din liman to. Tarima ka. Diyo kaya tingin, namala. Tarima ka kaya ka, original. Uri-uri ka eh. Nakinuha mo pagiwata na ka, nakikipa dito. Nasyon o tayo, naniya ka umasan, bala pa maklawan ka. Oh, laban ni muli so pagiwata na ka, din nabigay ang ubadyo. Oh, ay, tungwa dengan jibigay, bangan niya pa kayo ito. Sino mga binabasabsin ka kanong sa manok na so, dam ka di sa bawa. Nunong siya hindi ka itong nakakuha na. Estegera, nagiging po magiging. Bagi-bagi na kasi ni ikadimin na. Ikadipat lima sa manong na tiga biyak kaysi sa kunanan masulot. Namiya mo yung dolokos. Natingin ang mga kuyatan na nagumang na may tuwan lebu. Natin no, kamaman yung to ko nga. Hindi na mga talungan mga watakan na. Ay, ba't yun? Allahu Akbar. Baliw ka nilipati ay puno sa mayto. Nataman sa kalayan.
Ipagay na, ipanjikas siya to kuwan lang utala. Upama kabigyan ko nga sa manong kami arunot. Kerawan ako tumagay ko ang ko tamanong ka. Ayun mati, okay na kata sa ijaba as-sahiha. Kata mamusupira sa bayo. Ini gila ko na anak ko na maranaw, ligito, kapo na naran. Nung ba na ligito? Tigyan na ka, uba ka kinsang banggalan na kata na banggalan na nakuha ngayon, bidong takaw. Tigin na kumukuro, tigin na uwan. Ako na kumiyasoy na, kaya na asako. Uwan. Yang pamadutan na berkata tentang yung ko na puputnya na ulo niya. Kailan niya nak sumbul mo lang. Owan. Nakagya kong bado sila na tuminilig pa na kaya kanya sa pura bela sa sakuna. Owan. Tapi niro na kaya tanganan kiyanan. Oh. Tidak apa lagi mata bela sama puanga. Owan. Agi ako talugoy na niya ka umapman. Inay ka na, tigil na inamari imisis na. Agi papi ako nga kalibro. Ayaw ka umiyaso, ayan na, niyang pudlon malito. Tinaprili ako kami ni Jota. Agi, basta mabuha, ipangaling gagaw ka, na kailangan na mataukap ka. Ilo pati, napakupitero ako para kano, nakatawan na mga lakano'y gagaw. Mga lakano'y kapdi sa mga loloteyo. Inkisbo. Oy. Amay ako na inutan po nilawa, inkis. Amay ako na miyalaya makaw. Oy. Tataragin mo ito, inaloya, kung maginig ka sa wasyan, na miya sadan sa makagwa, napakabuka. Dyan sa makagwa, napakabuka. Natigil na tayo mo na. Nagbuto dyan, walay nagunya gulong tako ko niya. Niya kagwa, tigil na umi. Mrs. Pakabuka ko. Kaya dito rin sakitan ng gwa. Kata niya kagwa ko. Nakupo ka makagwa, apikirita ka. Ako rin ko maka. Nakatawa na ka, tunay kisugat na ka, tanong tema na pangitabal. Dia sugat ka na syariah. Bahkan ke kalabuso. Nabi yang berbenakoro ka. Bagi lagi sugat ka nafasya musyahraini mutatabi'ain. Maka pupuasa ka sa 2 bulan adil binabengong dugaan. Ginagulong tanga. Naudingon itong gagaga. Napakakuha ka sa iyong ananian na ato na ba ini na Bisaya na mapakapmapiyang kataw. Naudingan gagaga. Napaitaan mo sikti na miskinan. Napakatimu ka sa na magpulo katawa miskin. Ang panayang pagkor na magpulo ng kasiran na ayat syarat na di ka silang pagkabalingin. Udi silang makakumplito sa makina. Kaya ginagaw ng pulo katawa miskin. Apalaya man na imagina. Di kauso. Di tama na karayin. Amin betul. Abi akan pepe mana dia kapag na sa miskin. Ginagawa may pitero ka. Hindi pa kaya di mapiyan. Niya ka pepe so kapag na sa miskin. Akadikul di lukma kasran fil jannah. Sa kamas amakan o miskin ay ipaganagaw nasa masama kaniyan nasa tay manawalay na kusudo. Dahil kita kayo kita bisita na. Abi ka doon. Napes ka mabuhay di mga anak na di pa waka ka. Ayaw mo gano'n ba nakatatawa nga niya. Kasi man, ka? Bada. Naku nito sa bada, latina kasi gano'n, bugus. Namaya kasi man, latina sawaw. Ay ginakuan mauna na pagkatong ni ginakuan na pagkatong ay ginakyatay pa niya ng panganangan nataman sa dinihan may leatian yan na lumiyaw po sa diyan lagu dinya na may lay so mga ugatian na belu nakagino katiyan niya natingin na gumanagaw ka pambato naging na kanya nadig mani-manisi napagilay niya na tulang abay nakilala niya no ano ba na makilala niya na simuan niya man
Pati may Lucas ini. Sige na bubukan man eh. Adyo. Silupin na nga kung budyo ko. Pero manan din na. Bubuto gabi kaya tatian niya na. Baguy din yan kung budyo. Tadi alhamdulillah. Kanabuto marata. Asan sa kana. Amin pambagay ka na. Kalaban na sa niya ko nga kulong tala. Ay na Mateo. Na, ikadua kata ng mga balo. Wala diginan kayo. Ayaw ko na mga tao, indulog ko surga na mga tao, pero niya dorarangit yan. Sa katanda, may makanalatan ni rarangit kung mga karunatan mo. May makanalatan ni rarangit kung mga watatan mo. Diyan kaya rarangit na, gino mo kaya satan. Ilaman ang utawata ka, di ka pakita tanan sa nita. Tabra, sa mga tulog na piyalitan mo ka, na kaya mo ba na ka? Ayaw ini, ini perlu ba ka sa irpan, nasa rakatagawan. Nawan namin po na yan, naapi ayasan na yang pagpagumpilan. Awata ko to. Ugi, naigira kaya rarangita ka. Napila lang po ka na, may makas nga sa rugo. Ngayon, nakagya, satan sa rarangit. Naantunitan nila satan, hindi ka baka, rarangit ka, kami normal ka. Nasugid lang ka sa wata ka, nagitibang. Inaura, inukan na, tigin na saka. Natinay naman na nakawanan ka na, tigil lagi so yure, kalasang paligya kakuha ko. Nakahartog lagi siya maiyan, napangangal kanya no do, at ako lay, rila iya ko nga, kado ko tumikuhan, may para ginawa ko lang, apito rin, nado may para, mini, naanan niya kaparon. Rila ka tigil na do ko may para ginawa ko, napanini mo ka, magiligan dato na ito sa isa tatanong ba? Rila yun to, ngayon nagigibag normal. Lagi mabuka rin mga sa kami mga dito piya nga rin mga karuman niyo nabiyokit sila nun sa karumasayan piya malito sirarkano sa kinyawin nirarkano akal abad na maunarkano Kenapa tak karoma di buah pagi dia tanah diketan tengah ini mana? Ini mana? Ketika begitu luber na. Tapi yang aromangan namanya puisa kaso. Wala iniyo. Ini sandal kaso lupa iyo. Miya kapamalag si inakang siya maka. Agi piya bigitan ka. Kebubuya-buya ka. Nayaman yan. Namanya pangaromangan. Nabuka kararang iti. Nagumabuka kararang iti. Natigububuy. Iba't ko wala talaga first time na pinangitan na unga. Nalibot na ka tayo karata sa humulupin. Iba't ako di ka merma napakabitong na kanuluwakan. Asama na ito na yamawin yung nararangit. Awit ka na ito nararangit. Ating mabul kaya mama Allah buwa kabar. Apias ka buwi babay ko dunia. Takot siya karatasanan. Dubay na kabulpin na pinuluwa ka sa pintel pinakaparakliw. Ang sila na ipirmai. Ayaw ko makamulag sila. Ayaw ko mapitan. Natutukod lububaya. Nasa miya rin si imam. Tingin na ba pa imam o si imam? Ino ka? Di na pangilay nga kung siyang kiti ka pakabili. Maminta na kami at tayo. Hindi ko nakuhan. Hindi ko turugin. Emang siwa mami imam nanti kita testing kita di mamintan kadang di baju. Asewa niya di mamintan nanti merorot capi lo. Ano karianan? Iya nak kaya tinggi namanya. Iya ribet aku nak kaya tinggi. Ini orang nutup bilang tinggi di Fatima. Kami rata-rata yang turun. Imam, bisa nak sumutulang na payung-payung na para dia ngakiran. Sama nuto na inutulang pengurau kami yang normal sila. Okay, nasi kumasa ang karalangitan jiran na mingbut na mga pinilpin. Ay na ba ito? O ayaw mana niya na arantan na ito. Inshallah, Allah. Na ikatalong. Yaka pa sa diya kumam. Nawalafi na aninnas. Ay ako na mga tao yung dulu po surga na mga tao malay kabdi sa pasensya. Na anda ka po mga isarila, atay prila na ka mga tao, na gusama mo na atay pangniya na ka sarila, siyempre ako ka sa masakit. Ngayon kapag ko niyo, mga luksak na mga limer, wallahi, kau di nga kau kiti yang limay ni, natabi ako Allah, nasiru balan sa kakuramatan.
Tahu nak buat makin gini udah. Lepera tema mana ya? Lagi ya? Lagi ya? Oke. Oh. Udi kasih maka oke. Nah, siru belah jika kurang Ramadan. Udi ka maka pamangni sarila ina ka usia mama. Udi ka maka pamangni sarila ki karumangka. Udi ka maka pamangni sarila ku mga wataka. Udi ka maka pamangni sarila ku mga pagaringa. Udi ka maka pamangni sarila ku mga tunganenga. Natabi ko na siru belah jika saging Ramadan. Wallahi kami sepak korban. Pernita salina ko inagwama. Alin, beriyan ka sa tayo kan? Ha? Ay, bulog na kadan. Wala ba tanong turun doon? Oh, ay kataw na ka na di ko nilipan ng tembang. Na-understand niya ko. Ato na yung order wala. Sakit puntan tak ko inagwama. Ano yung order? Ayaw mo kita na, wala takul lahuma uffin, wala tangaruhuma, wa qul lahuma qawlan karima, waqfid lahuma jana'a dhulli minar rahmah. Oh, gitu, yang ada di dalam itu. Anak kata ni waktu ni tiap-tiap sandung. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Darwa kami Muhammad kadnangko kalimun kasina Abu Siyama sa hidup ini kalimun nirarakanina kumaitua nabil kinaya kinuong tuwa yung ananya piya ko kicadua kaayang mana niya ka na lang mapipikir lo na pupiyupian kasina ka na busya maaka sa lagit o kaya piyupiya iratay na humayto ka. Ayaw makilang dito. Nakuri kayo di? Sa kano mga watan na ayan yung paguduan na petitian na sugugunin na ayaw busya ma yun. Nagigil pa kayo baka ginaw kinakain na nakilig na karakama buo. Kaya ko nakapaguli. Wala begitu. Kaya ada ka padala lagi. Ay no ka pa ako lagi kay sawat ang puner ka niya katuwa-tuwa ka. Video to sa miligram. Hindi ako ka mapiya. Na suwatan na dia lagi. Nasa ka na, mabulan lang ka. Oh. So ina, nailay ni Majuina, sasaki mambutero na karagano, pantagwina. Iya dia kena kena pulai berat mga ulamatan. Sa timan. So mga inatanong niya makalalay kaya di planakaw ko karsada udi kumplito imbitar. Huwag na makapanik ka mama na mangilay so kiti ka pakatupok yan sa kwarto. Igiraan na matitimo-timo ang mga mama na di pagu kita malay kaya. Okay, naubang ka kanilipati. Asiina ka na miyatalan di nga lawasyan kapunan ka. Di na wipigilan. Miyatalan di nga lawasyan mga doktor. Miyatalan di nga lawasyan ko yung maanamian. Na ang tulabinin na panday. Ami ibotar ka. Nasulang wano sikrito inaka. Nang wano piyag may inaka. Napanapalibin at kiniyang payag kapunan na ka. Api din na mo na marugin mo mga nagatapalit. Awan. Ganap-nak na yung mo. Ilay yung masuina. Ikirap pa katurungan yan. Api adi mataw magigida. Kitigil yan niya ginawa niya. Nadiya ka naman musyo kung tinawata ini kaaya buat tay tiya na ilida na maranoso. Ditulungin mo ba tagalong? Tapangingaman na ginawa ka. Saydaliya. Baka ka, mo gito ka na, murang mo sa atak, pilay ka niya. Inabig mo dyan,
Napiyak-piyak nga yung lagunga. English nga din. Ibig nga din durog na wataw to. Nakikiyak-kiyak lang nga din. Beautiful girl. Piyak-piyak ko lagi. Okay. Abari kita natinitiyakan niya mo. Okay, napagdididig ka sa maranaw. Amor ka daw din tamatay di ka doon yan, dito rato doon. O, yun ka ginaw nga, Inong mga day-daday. Ano ba yun? Kailangan watak ko, ito kami di tabi siya kung anong nabi magayon. Api yung pipiya. Hindi na di barat yan. Nagatari, may makalata ng mamu, na kailangan na sumanga lokas na doon na igiran niya nga lokas sira na muna rin magpamingig po ba. Inakulay, napakaturukan ni nakulay. Ang makulay, napakaturukan. Na ayaw na rin baka pamaskin. La ilaha illallah. Inus ka nung mga ina. Ako mga ama, kadi magpakamasada ko ayaw. Ya, may kada. Na isang ida ko po, mga loksa ka na yung mga alin mo, gariban. Ada niya ba tiyak na hadis? Apitaro nabiya, man razaqahu Allah waladan, falyuksir kublata. Fa inna likulli kublatin sawaba syahidin wa qasran fil jannah. Saan natin nabi sa tao, ang rizkin wala sa wata. Bukan wala sa muryataw. Pagyukti kublatan na pagkadakdakan niya, akapang mengarti niya. Pengarti niya suwata ka. Ino tuwati ko nabi, na makaisang kakarti suwata ka, na ayabalas niya na sakatawa niya sa hidya na ng kuwama. Sa timang tuwarti. Wakasran pidyan na, nang sa tima na automatic, ang dito na may ang balay, awalin ka ko surga. Makaisang ko tuwarti. Nakailangan na mga watay na dinili pa mamarki. Ngayon ito, nakagiri ang maranaw na ano na maranaw ang figuritis. Ayaw mo pugar kanya na suwari, subunjo. Ang kanya ng bunjo yan. Nakundarili po mamuso kakanyan. Sige na, ome, sakong man ome. Dinawasan mo lang. Lokasyon niya maka, kamadagil ka na sa mundo lang. Okay. Hindi kasi patagin na biyo sa kanan, hindi ko na tiyan. Apiat ni atawa-tawa ka, adi yung bay na abdali ko. Baka pa maginutulan niyo sa mga watay. Apiat na kaya mga wata ka, nandilagi yung mga kamuda na tingabala. Pulungar kina ka na ako nakapun. Dahil kasunod ko tayo pinapangasin na yan. Ay dumati yun. Lagi ya, makaw sa walay, napakaridini sa mga matayo. Doon lagi nung kubra sa ayun doon. Natingaw na kasi. Tama. Ayat so last na doon, napuraw. No ka na napuraw. Ya tingin na niya kasapro. Pinatingin na niya sa priya na China, tangangar ka China. Dito, mana nila. Asabot siya, mana nila. Dito ka to ng mga wata. Kailangan na, mix nila niyo mga wata niyo. Tingulugat, pangangarap ka na ka sa mga wata ka na, kailangan nakato ng mga wata ka ka. Ano ni, di na nakato na pangangarap ka na, hindi kayo lerar ka na, di sa Gina. O ito, iya, may ako nun. Kaya dito. Abang saan, nabalasangan ng Allah. Iwala ko. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saman na sutak saya na memang sa tinamiya di sulagan. Tuay, nadamalin surustru. Nantala pa kayo na mga cellphone na era kapta na para sa saya na mapayag yung pa, kaya payag si Alalaga yung pa, hindi siya nawiran. Noks tanong, pagalit tanong. Ay nung, yung dagat doon sa, may ito ba bida na isa kala? Kala, bida sumanag sumayto. May ito ba bida na isa kaito? Takay, isa kami po sa Bangaywan sa Marataw.
Kuwait. Ada militer una mana na dia na Cameroon. Benar supanar una mga Amerikano. Suatu gilan swalay na supay ito na may ito adi swalay. Ada niya ito nakawala, mana ipay ito, may ito swalay na mana supay ito. So matiin supay ito na mas may ito sukan din adi supay ito. Yan mo ito na dyan, news di pa may ito mo na maka-spy nila. So ating supay ito na may ito sukan din adi supay ito. Na sumating sukan din na mas may ito adi dia utabon siya. Okay, na minsan bersugunsi na pinakamay itong walay na sugunsi na kailangan niya sukan din pagkakilang na sukan ang nagyang utaway man niya na walay api kaya masaliw kaya mana niya na suntinya ito berato suko na linggo na automatic ay suntinya gawa na niya gawa dari patau di Subatang. Siapa bro? Kaya masa ada lagi yang guru sama rantau. Lagi kaya di mana nons? Apa peda ma program na guru sama pantau. Atau sama abu bel sama pantau. Yang mana pasiran apa dulu? Mantu. Nah, ayan na, kena, hindi pa na lang siya. Sama bro, yang utanok siya mayor, pag-renew, na po naman na maralian, agamas ang tanong. Okay, nakaisabab sa yang utamang dato, na di po tusura siran, api-api kaparo sa mga ginaweran, na dating lang yan wayaw na sulalagyan na siya nangitan si sagya ko ta isa ko mga ulamat apat ko mga pagibatan yan ada sa lakaw kailangan hamdani balindong at ay kay siya kumay kini paladalitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabab sa ayat di mamapag na so kanang tanong Rabbul Alamin so manusia na rakyat so kataguh Uwid na sola na rakyat so kapaar yun yung sabab ay giraan na dito na din gulaulaan si panunumpang si Sadyong Koto Akiyay Pusan na dito na dito roon so alhamdulillah kaso katiro at ano ko alhamdulillah ang makasisalinggan ata ko puso tano na malaiyarga adi su dunia gusto mapapadalamon ibu mo takagiraw ka alhamdulillah suditano ni katiro ko insya Allah kung mapunggulaw na dapan mitalengoma amiyate kadirtano na yutoy ko kumanyan kasabab sa sakatano na anak taguna da paar di untalok tano kabubantugan ng mayor si saging kay Malabang ko kadadauro gaon yung ko to pagarin kabubantugan ng speaker si saging kay Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na gusto kadadauro ga kirang ulang-ulang ng mga konsyel gusto mga barangay chairman si saging kay municipality ang Malabang na isumpairan rakano agyong ko to da taman niya na panalamat kung daniyo kapakan diray nun sa kiyadaw ruganiyo sa pamikiran na gugalabak si saging kay kaya pakatan ng umatano sa imanto
yung ay kaya seminar tano ini po si sa giyong ko to puunan na tamaniman to na English to tano saya. So pamikiran tano, nagusto galabak tano, nagusto mga oras tano. Nasiran mambu, na pinggis to iran, so pamikiran iran, nagusto galabak iran, na yamala, na so tamok iran. Si sagil kay alita na si di ka seminar. Kataya, liupan si sagil ko to mga ito rapon. Pamagayan ratano, na miyaka rapol tano. Sa tema na payong-payong niya karapultano sa satiman minivan na niya karapultano sa dua ka tao hajj makapaghat si saging kay ragun umugan Allah insyaallah subhanahu wa ta'ala na ayay isa na umayor tanong nagyan ka na natigyan miya nga rarapul tanusan na ayad na kabayatano na langun apisiratawa rentano na pala makakuha sa rapol okay na kagya giyong mo ito kabasatano arakatano sultagunada kapartano kaya di po papaar na swalla na languan taman na kagaganian na sumanusya na limitado giyong ko ito agaw siyan na miyakaw kitsi sa giyong koto arapon ka apiadir kita na mga tokit na makuha o isa, dua kata orang kata na giyong koto mga pangalimuan na giyong sabab ang giyong koto mga loksan o mga pagalitan na isumpairan rakta na giyong koto baribu-ribu panalamat si sa giyong kaya datano kapakandiray nun oy so giyong kaya kalimutin si iman to na ayat yung mo taon na rabunta na promise tano sa ginawa tano na yun kaya kalimutin si iman to kadak lataw agusto kala aparaguntaman agusto kala ugusto niyan gusto tano saya na inshallah na si sa yun kaya pas tali mo Ramadan na bad na dia madikris kabad makausura yung kutayaman na niyan na parolitan saya mga pangalimuan tanong Allah. So iman to, kuna manudaya tanong karapol si saging kaya rapol tanong, may bubitad saya, nagyong ko to ay ni rapol tanong, ami ang aloy tanong, na aya dinada aunaan yan, naguda alawan yan, ami ang bagyan tanong, nagyang ko ta piniging bagyan ng tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Kagyong kaya Ramadan, why, kabasang ko ta mayang tanong, nagyong kaya tigil na Ramadan, na pagparan tanong, sumanga niyawa tanong, ako sumanga budan tanong. Nasasabay ko pagpar ko, mga budan tanong, nakatayamin ito na tanong, na mapia pa na dayama na niyan, na dakatarutupi, agyong ko to adato tanong, agyong ko to kini sampay rakano kung sabi kung mga pangalimuan na ay importante na minisampay kung mga niyawatan o agyong ko to indoan insyaallah subhanahu wa ta'ala. So yun ay kaya pakatali mo matanong saya na malauntong na kung mga naalimo abo pia dami iletan siya multikap dami iletan siya mga payong-payong na kiyamasaan tanong agyong kaya lukstan o pagalitan lagi niyo si Islam asiguro sa marantaw agyong kaya tiruya sa kanuna ayaman ay nagiri ibulawan si mga katiro apugani matantan si sagyong kaya dunia na sampor na o kapatali mo si salungan mo si sainaran agyong kaya chairman si sagyong kaya mga ulama o kapagulo na rin Al-Alim Abdul Nasir sampor na agustanig mo pa yan na si Al-Alim Aliuddin Asinda di Mayaw agugil kaya kadendo na ulama matatago saya kung si Sanidaw ni Islam Markas Syabab Al-Muslim bil Philippine na gusto mga murid na namin ang atitak din si Sagil kaya amanan yan na kalimutin si na sayangaran o kabubantugan ng mayor tanong si Sagil kaya malabang na isimpay ang kanong sinuman nagimot na panalamat sa dapidit tamanan yan kullu am wa antum bi khair
inshallah na mapita na netay man to umiyaw na. Gawin na sumpong sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao na mapita. So, niya tayran na kasabutan niya busi ko mga uluan waging utakaput betano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya ko dapat ibigay si Sagyang Kaya Rapol na budan siya sa plaque of appreciation. Niya ilang ka agyang kaya tatandingan Sagyang Kaya Malabang Islamic Seminar 2024 adin ko mga babay tanong sumuporta niya naguntaman sa kapakadayamang agyang kaya seminar gudalan sa vlogging. Sa babro na ini-recommendran sa inapprove local government unit ang Malabang Lanao del Sur sa kapaguluan niron Mayor Alinader Embalindo bagal sa plaque of appreciation panalamat, madakla panalamatan yung magkakabay sa yalim yung Hidawang Islam yung mga Moritano sa mahagdan ng Islami na gusto mga pada sumuporta ugay na ibigay tanong ay special award gunalan si Sagyang Kaya plaque of appreciation yung kaya lagi na na dini kerja aperak sabab sa memory saya at tamampan sa kredita na lagi nagtataniman ta agyan po ito ang gulo na ta amapya. Sikong natagurumpan ki pala din nagatagong batyaan. Bismillahirrahmanirrahim. In grateful appreciation of your passion, unconditional commitment, and enduring service to promote the municipality of Malabang through vlogging, given this 9th day of April 2024 at Malabang Lanao del Sur, signed, Pepermaan, Honorable Alinader Embalindo. Plaque of appreciation is awarded to Ashria Makapundo Astibi. Yung ito. Pero man natalong mamalakpak. Yan kay Islamic Seminar tanong na liyapan ko live sa Hidawang Islam na live through Facebook. Taman sa Saudi Arabia, Davao, South Korea, na di sila di mamamakinan si Sagyang Kaya Islamic Seminar Tano, gunalan si Sagyang Kaya Aritano, Bumayniyo, si Islam. European, nasuan ng niya Misyan, niya Daniel Manig ang mga pangungusyak, na ipunin si Odiwan, na taman si Sagyang Koto, taman ni Mento, na oparibiwa tanong sa mga wasyak, na bisita tanong dito presya ng Ash TV. Ash TV, kataya sa plaque of appreciation, Pepermaan ni Mayor Alinader Embalindo, Batshan kawala sa parumanan tanong bumamalagpak agad kay Abudaitan. Nabi ito lang yung mamu. Parumanan tanong ko, so lawan miyang wasyak siya, nakapakit na sibig tanong na sadyang ko ito page na Ash TV na sama na ilalay tanong sama na kagi na pudalong na ginawakan tiga ka na bakod putog ka di makatatay na isa napayakan na balasan ko sa babro na si Kokibgan na Rapol na aya pinaka-orya na aya napakapinduan tanong amay marini sa Sagyang Kaya Rapol na so alin tanong guro sa Marantao Orian o kisampay rakano agyang kay Rapol yung balingan ka Ustad Pata guro sa Mapantaw. Kabag ko malura na doon sa guro sa Mapantaw na daniwa guro sa Puna. Sabab ro na sitang saya Rapol amar singa gano makana ba kasi singa ni ira multi kabut. Allahu akbar walillahi alhamd. Ay importante na miya kaniyak tanong. Yan na penildi sa examiner kan Allah sabab mo kaya pa kana para tenyo. Na in-examine ka na expected yun ay namultikab. Pagano Rapol, pagkakuan sa Margas, pati man ano niro, 2,747. 2,747.
Apa sana ginubad dia su number kakak dia ikaw anda. Kau tu masya Allah. Next telepon Margas Pan. Ay. Bergabung sa Margas. 2 4 3 9 2,439 2,439 kau tu subuh beitano pakang berakat tenarakat wallah nagubalasan yan mabusuki sa dakaw nagubalasan kanon yan alang-alangan ami seminar. Next report patap na number 2 0 8 2 2082 2082 2082 kau tu masya Allah kau tu belasan kan Allah sama dia kelamapia Rapol Margas teluan numero 817 inilah yang itu number ramai rakon nak cari patah 817 anda ini kan airan lain kau tu masya Allah ira su Allah nak kamu bayarnya sumpah tahu anak tepungan ni asal lagi jadi aja tepungi wallah siar kita next report 4,854 next report pati mana numero 5,270 5,270 sama ni nak tahu saya nak sebulan 5,000 Allahu Akbar 5,278 5,278 ada pentuju number sabab sa admam buat sana tahu nak terlalu lawas 5,278 Isa kau terus sa likod kau terus sa mamay ba sama mama next Margas Pan so 5,278 na amay na sundi nga saya po bangka buga ka sa number kakak mati yung bangka pinayaman taluan numero tatagwa nga sana yung number amay ka kilim niya 510 510 nabagos tadya po kasi nagkikirat na ginawa na nakajura nung nada ko mangarap mo 510 da 510 koto sa bubaitan next report koto tumitilis ano to kenapa ro koto amay kain kuan sama na to na kenapa labi na 5,000 kalabitan ng 6,063 6,063 6063 under 6063 da isa 2 telo 4 da 5 next rapor bana nyamasero next 941 da so 941 bayo nakasuliman ka kataya susada ka balasan wang kasuki sada ka 941 isa 2 telo saya speech da ganda next Pata number 4590
4,590. 4,590. 4,590. Isa, kata. Tunan. Tunan na. Ano pa sa dito? Anda ko turukon. Patong sa likod. Tapos sila. Bayan niyo na tanginan niyo 5 niyo. Ano sa tigitap to lagi ako to saliyo. Hoy, nasibay na kasi na bitay mo yung number. Namay ka makitusul taw na mga sebong kuha. Next, ano na lang mo Margas? Margas. 4,861. 4,861. 4,861. Next report. Tunay na number. 5 to again. 5 to 7. Inatumagi na. Di kasi nanti so ngadi. Number? Ilan euro? Na next. Auto niya ako masubir ko. Sir. Next. Captain. Sa timang Margas. Sa timang isa bukas ako. Amat talaga desa ko. 5, 3, 0, 6, 5,306. 5,306. 5,306. Ano ka? Kate Margas ka. Isa. 2. Saliyo. Kotoro saliyo. Sumased. Yalang sumargas. Sintano ko sobre. Sanggi buit. Luga sanggi buit tago. Udah baka pitra na anani pitra. Pagana para ko sa sobre. Sanggi buit tago. 5, 6, 1, 2, 5,612. 5,612 sa makatatagoon kataya si sumiranon as Sanggibu. Isa 2 5,612 3 Sanggibuaya 4 5 Nadi kasi edison ganyan nila kami bugay. Next Miyay na ganyan to. Patok mana numero 4, 7, 6, 4 4,764. Saliyo. Nakataya. Sen? Tumagi ba niya lipat? Next report. Talugman na numero 2,788 2,788 tiga dito na number. 2,788 Ano? Next report. Pagkakuha pa sa sobre. Mana sa akin sa stage 3, 9, 1, 2, 3,912. 3,912.
3912. Masya Allah. Taga-Picong. Next triple. Sobrepon. Katataguan sa 1K. 4,085. 4,085. Amay kanit balik ada tanong makadua. At hindi kakatugli di sa number na piyasuduan na di kong katuki din. 4058. 4085. 4085. Da. 4085. Isa. Dua. Ako na muna. Siya po kanawang. Next. Sobrepon. 5,960. 5,960. 5,960. Very bad. Karani mapipikit matita ng mga tutuna. Isa. Dua. 5,960. Dua. Ako, taro sa 5,000. Alhamdulillah. Berapa na lang? Awak tinggal na yung batigay mo yung guru sa po na. Next. Three. 9. 3. 8. 3,938. 3938. 3938. 3938. Da. 3938. Amay kanun balik. Kadapan makadua. Agang kaya gurutan wa makapupun sa Marawi. Nana ako to po no na additional rapol makapupun sa lingkod pagalitan no konsilor si Malik Abidin Balindo. Da bilut saya dia 3938 da. Isa aduh sisa no da. Ako to. Next rapol. Yan mo ito makapupun ko pagalitan no konsyal. Ngayon tanugan nyo tumitago. Ano siya ibigay ko siya Malik? Nawitan nyo siya doon. Bagis pa man siya. Sama ni nagi muri-puri. Eno tanong PUPA suni ato tanong kagupa kaya next Ramadan na doon kasi kami antay ka. Na ay importante na pwede kami yarot ko sa Ramadan na suge seminar ka na manang panagsuni at ka. Next triple. Sobre yung makapupo sa China. Next triple. Tataguan sa Pirak. Bitarato ni Kalayan. 5,269. 5,269. 5,269. 5,269. Isa. 5,269. Dua. Telo. Sobriaya Mariga. 4. 5. 5,269 da. Yang mana? Da. Nah, ya buka sunod to kayo dito. Next triple. Bakit pa na number? 4, 5, 5, 3. 4,553. 4,553. Ano? Masya Allah. Next triple. Mariga Pinasubre. 5, 6,
5618. 5618. 5618. Isa, dua, telo, pat, 5618. Pat, ano? Next triple. Marigap na sobre. 5, 3, 7, 5. 5375. 5375. 5375. Ani gikon? Isa, dua, telo. Ako to po. Da, isan. Ako to dito kirang. Jadi. Last, arapon. Dalawa numero. 9, 1, 3, 913. 913. 913. Amay kanun balik. Kaya't man nagtawagin tanon harapo na kalangkapan. Ayan na pagka kumulan na nun ay mana ikhtitam wa dua nagyan nagagaban to tanong. Anto na ba na nagmiali na nakita no akagan nagkasungan ng kita no nalagi tutod mambu akagan akatarima uang masih kumpang kita no dorong tano niya siguro tano si Syekh Saad Makadatu Guru Samaranta. Ana peniyat kami jangan tanon dulu. Oh. وقال ربكم ادعوني استجب لكم امين يا رب العالمين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. قال ربكم ادعوني أستجب لكم ونسأل الله من فضلك ورحمتك ومغفرتك آمين يا رب العالمين. Ya Allah, napulina nirka ya Allah. Agiyang gai agiyang kasaulan Adiyami di ka timu-timu apantag. Sadiyami di ka pamamakinag kung mga ulama ka. Napangini namin kaya Allah akasabab pa na isa kakilala al kami o Ramadan sa alungan na mawin. Pangini namin kaya Allah akasabab pa na ya sa misapa atal kami o Quran sa alungan na mawin ya Rabbal Alamin. Ya Allah napangini namin kaya Allah at tarima ang ka sa mga sambay ang amisang kayaulan-ulan. Natarima ang ka sa mga puwasami, nagutarima ang ka sa mga tarawih, tahajjudan ya Allah. Natarima ang ka sa mga tasbih, tahlil, istighfar amir kaya Allah. Napangini amir kaya Allah at tarima ang ka. So kaya tumatami uli na kiyabat ti amiko para manaka, nagpangini amir ka at tarima ang ka sa may tumala, amya kasilig ganata kubulsa nami akya panumpangin ako mga miskin ya Rabbal Alamin. Adalah yang makalimu nama saling gagaw na pamilya namin kaya Allah. Agiyang kaya kapapadan man na kami ingin maalagyan kay munisipality ang Malabang. Na pamilya namin kaya Allah ayat na pamula ang kasi nagyang kutuakan na yung udi ikapurpagarya na kapagro di ikagiginawa iya Rabbal Alamin. Sa pamilya namin kaya Allah pakaibarata kami kasalagi. O sakti man alawas ay sawi kagdam na tanan niya kagdam ya Rabbal Alamin. Dahil ganda na niya makalimu na masaling gagaw. Imanto na tatarima ano ka pinsopang niyo mga orin pa nakakamatatago kami pa na sang kaya ulan-ulan kaya Allah. Napagini na rin kaya Allah. Agyang kaya darpa kapapadal man kami maadagyan kaya munisipality Malabang. Nalintingang kay ni ko may tumala at iuba. Nalintingang kay ni ko may tumala amorala. Nalindingan kay ni ko may tumala awida akal. Nalindingan kay ni ko may tumala apanyagit. Sa ayan na tatapal kaya Allah sa diyan kaya punyag dyan kaya din mamalabang. Na diyan ko tatanan din nakasusunor, nagutanan din nakapipya ginawa ya Allah.
Ayam malap pengen namir kaya Allah nagiang kaya waliul amrami ya Allah. So mga konsyal subis mayor na ayam malap nagiang kaya mababalo ya pagina alami na pagamaan nami. Sagiang kaya municipality ya mahal na bangay ayami mababalo ya uluan nami. Ayami mababalo ya mayorami ya Allah. Nasabang ko andunit na munad na katawiyami. Sagiang ko tapanaguntaman yan sa kapsipan yan ko ingat. Napanaguntaman yan sa ginandikang bingon ako agamami ya Allah. Na pengen namir kaya Allah berbin na kau ni Allah sebeger ka. Na berbin na kau ni Allah setabang ka. Na ilahulingkar kami. Na taufikingkar kami Allah. Asa ayat taufik na kau na diyan ko tapin barang ang number 1 na gupin barang ang mga pipiya. Ang pamikiran na mausarian ko ikamapi ada diyan kaya langwan. Amapi atau sa diyan kaya municipality ang malabang yarap pala alamin. Dahil kada namin na pengen namir kaya Allah pulipusan. Ya kaya lang-lang na mga boy ada makan bendera nun sa diyan kaya biya kala biya kasaulan. Na pangini namir kaya Allah amide daftar ka na sungaran iran. Na pangini namir ka apala-pala yang kasiran beluya. Apala-pala din beluya pa iko surga kaya Allah. Na diyan kaya lang-lang na mga dato ada makan bendera nun. Na pala-pala yang kan ipakamboy ako surga kaya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belasan wang lagi ka Butano. Pemangani kami kanu sakila, ada orang ng mga bangsami, ada mga nirainon ubaadin. Ada merkano kataro tope ko kaya servisyo merkano. Sa kumliya ka 20 agupito. Kadidodo sa kaya Ramadan na relaan niyo kami. Ubaat na miyang anagi wa mga kapiro kami ang mga sulangatin nalitan ng imrerelae ubaat na miyang kapitagili sa ragatano binabataan at na miyang sisidaw sa kapiro miyakan nila kumpilaon na bigalog ito pang liayarila rila ang tanong Allah sa isagay kayo na Ramadan makatutuna tanong peruman kung next Ramadan insyaAllah namin sampai taruman sa pagpagilin mabibiyang ginawa tanong balasan tanong Allah sa madadal amapya balasan niya naging putualok tanong pagari tanong laki tanong mabubaloy mayor tanong sa iyong kamanabang o yung kutuwa kakaniyo luksiyo kapapantagan na speaker sa iyong kaayabang pakambara katanggiran Allah sumata mo kiran ino saliran sa iyong kaaya seminar tanong pakambara katanggiran Allah so umuriran ng sumpanilayran na sa itano silang din mapaguluan si kung kapakatito na tanong sa surga balasan tanong Allah sa madag na matiya panadang salam raganwa ng ulangwa ng mga bangsami ada makandirainon so kalilintad na gusto kapipya ginawa na sisiir kanu na gusto kami balasan tanong Allah panadang Allah ang pita na di telepon makanyata na ang tanong panayaman na napagasumatay Ramadan tanong kumagay pa ka dari mapita insyaAllah na seminar daw biyang tatanong na sa itanong panipasibayan sa Eidul Fitr al-Mubarak insyaAllah sa iyong kaaya sinasim tanong umaka niya tatanong na sa ito halungan arba na makatuto na tanong sa insyaAllah sa ito Eidul Fitr al-Mubarak Happy Eidul Fitr al-Mubarak kanulang-ulangwan ang mga bangsamin